nakikita ako? Hi ka na. Nakikita? Waray. Waray ka. Kaya ako Hi ka lang. na. Naikuman. Anay. Yan. Hey, Waray, di ka nakikita. bakit hindi nakikita? Wait ha. Edit mo. Okay. Bakit? Cellphone kasi taggamit. Oh, ito naman. Di rin ako nakikita. Okay. Wait. Yan. Yon. Uy, binusag ko. May wari pat isasaksak ang light ha. Fail ako, fail. Wait lang. Ngayon na ginagamit ko organic gray tints. Charot. Okay. Yan. Hindi na tayo, parang minatay. Hay na hinuni. Uy, ano Ano? nagdo-double itim sinisiring kapag yayakan. Anay ha. Tanggalan ko rin. Okay. Ito. Okay na. Oo. Ano man, mag-ano? Naiko. Nga. Waray. Nakamute to eh. Nakamute. Ito. Okay na. Hain na daw na hikuan. Hain na daw lang Nilsson. Makuri matag message siya na didi. Paano ako magtutugtog kung i-mute? Paano ko ginawa yun kanina? Okay na? Oo. Okay man. Sige, ano ko at kanina? Sige, unina na lang. Mauran dida? Gida. Nauran? Iyan ang hinuraw. Alaman na. Nadalugdog. Ano man? Ano't agenda? Ano? Ano't agenda? Yan na. Ano? Waray ta viewer. Ano daw? Marita pa viewer, pabait sila. Having trouble connecting an open code and stable. Okay. Pero na-upload yung video. Ano YT. Pero na nga video, ano na-upload? Oo pala, ada. 5. 5 pala, ada. Kikita ako.
I-chat ni Nelson, di sumaka. Ano? Saan? Wala ko pagod ada kuan. Prem. Din ano daw? Bibilang ako pa. Wait lang. Ano tiyang ngaran? Ano't ngaran ni Noni? Nelson pa rin? I-drop iton, i-share hiya. Nel Nelson, Nelson ito nga, Abit. ansipilyo, ansipilyo lagi ha? Ano pala wala nga approve pa? No. Nelson Ano? Abit na. Okay. Ano profile picture? Ano hala ba ang buhok? Siya nga, ni nga naka salamin. Waray, Oo. Awaray na. ada. Itiya cover photo, itay biboy tiya pod. Oo. Nae ko mana, nae ko. Ano nanay ko laanot pag-echo? Anay. Nakamute. Nakamute na. Bakit niyo ba't binabati? Patawa ka. Kay may itam kuan daman TV na andar. Pero buti ila. Awa siya da. Oo, naglalaro O bangin aling TV. usa. Oo. Nagkuuyas. Ikaw, Richanahin may pasok ni Noni. Nasot na yun, Nahira? Bangin work from home o ano. Ano may na kami niya wala paggigihisgot. Siya nga ni maupay na langan he. Adahingan, haro nagre-ring la. Kure na katusto. Hain na yun eh. Is Haroy mag-sponsor. utro. Utro't nga nakaturog na wala nga reply. Wala din na bato ni Noni. Bigyan pumalira church. Ambot ko nakatuya, ambot ko nito. Bangin. Kay bangin na siya hindi na pag-reply. Kaya nakatasimbahan. Nagchat-chat ko. Ginagamit pan MPC. Oo. Kay magkuhan Ningaw nga kita ako. yan ano. Hinga na hain he wala hira ka orient kay mabalik kita. Anay na, kung maka-try up na laptop. Libre ka switch akong ano lang.
Asya na talaga, naikohiya, bagaan ka ng TV. Daddy, hinaan mo nga. Ay, i-mute mo nga. Naririnig niya daw eh. I-mute mo nga. Ayan, may da pa. Padiyo agad, laigod, imi. Ay, nag-uyas na. May da pa. May da, waray. Okay. Ata, waray tao. I-share mo ngayon, kakanta ako. Sige. Ano kukuha ko laan nga to iton ako. Kaya share ko nga ni, it's cellphone kasi ginagamit siya, tapos mawawara. Oh, di ba? Dire ma-share pag add cellphone at the same time. Adik paglalagin na akong Kuha laptop. kita yan na religious song. Gora. Waray ta practice na kuan. Anay ano ko status. Baga makurikula edit computer. Sa ihan ng mga panahon. Ano yan, adlaw? Sunday. Pag dumamo itong tao, nakakagkitahin in Bible verse, tapos igahatag yung tayo software, tapos Ano? magpapagaling kita, igahatag kita ito Bible verse, tapos ito bubuhasan, igahatag kita kung ano chapter, kung ano name, tapos kung ano chapter, tapos kung ano. Okay. Search ako nga diha Google at mga ano. Mag-aandam ako dito ng Google. So, online na lahat. Dito kuan. Online. Sige. Ano ta kayo status? Page the first year.
Gawin natin alumni. Ana. Paano ba okay. It imo link it akon kaka-copy paste. 'Di ba? Main. Kaya ato man it live. Ano Di, nga link? It live nga link? Ini nga stream live? diri. Or Kini it nga akong, imo, kini nga akong gin-drop din ni. Diri iton Asya. ano man? Dito, exit nga to iton, kuan. It imo mismo. Dito, It, iton akong account. it imo mismo channel. Okay. Oo. Wait. Paano ako babalik din na di ka nawawala? Wait lang. Wait, computer. Kay damo nga tab. Wait. Ano? Mega mega shout out to Super Good evening. Okay na. Itatag ko hain. Tama. Para makita din lahat. Friend. Carry. Okay, carry na. Ay, adiyo pa. Ano yun? Mahina talaga na respond na ipakulap. Ipakuan. Reformat la iton. I-save la lahat itong files. Walang may dalang share. Share your post. Ano mo Din nagpakaka-interview? doon. Ano Hi, yun? Dending. Thank you sa tamsa. Good evening. Hello po. Kung Good gusto mong evening. mag-join ng game, nagkaroon ka na game, then ipapahula kami ng game. May tituloy. Alright. I'm gonna sing a song para hit aton unang viewer. Tagalog. Ano nga Tagalog? Tagalogin dahil Tagalog ang ating audience. Ay, ganun ba? Sige. Yes. Sir, kakanta po ako para sa inyo dahil ikaw ang aming unang viewer. Ikaw ay, dito? Privileged, charot, na unang makakarinig ng unang song. Wait lang. Nabati? Yes. Clear and loud. Host, may pa-premiere po ang first honor. Actually, Dente, magpaparami lang tayo. And then, magpapahula kami ng mga words or Bible verse. Then, hulaan mo. Hide me now. Ganun. Please stand by lang. Your wings cover me within your mighty hand.
When the oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. Hi, Mary Grace I Lakatampo. will Thank you be for watching still. classmate. You know There we go. you Nakanta are naman ni Kuya. God. Hi, Grace. I-invite gapit yung mga friends para mag-enjoy ira. Kamusta ka, Grace? Enjoy watching and listening. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise Hi, and Ate Leia. Thank you for thunders watching. roar, I will Mari pa kami soar paningin na with puro pa siya you nga nabibigyan natin ang anak ko. above the storm. Father, you are Nice song king this over Thank you, the Dindin. flood. Thank you I very will much. be still and know you are Thank you, Mary God. Grace. Kanina ka pa When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. Ito na. Ayaw, gadiri maangay yung mag-tiktok ako. Waiting po kami kanina kung hindi natin kulay pa ako. Grace, bahin ka siya ng kumaka. I-click lang mo yung siya ay dito ng dito. Pwede ka na mag-stream kami. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God.
Oh, my request daw kay Mary Grace. Ano yan? Sige, drop no your request. Nox. Pa-request. Ayan, salamat. Salamat, and iyo pamati. Domingo yan na, waray ka mo pa nahingad to hit singbahan. Paprehas kita. Wala. Dinilanay ka mo. Pamati-lanay ka mo anhin. One sweet day kuno nasa ring piulo. Ano, Sino lost? nga piulo? Haro, Sino piulo? igpakilala ni Grace. Mary Grace, sige ipakilala. Sino siya? Siya tiya. Piolo, Papa P. The newly one? Diri nagatiyan niyo. Pero, no, ano ba? Oo, pwede. It's Rosemay Vlog. Hi po. Thank you sa pagbisita. Hi po, it's Shout Rosemay out. Vlog. Ay, pagtatawa, Grace. Waray mo pa ngayon igpakilala kan, sir, kay ma'am. Wali pa, wali. Damot yung utang. Sige. Habang nahulat kita at ibang mga kuwan. Grace, i-share mo para damot viewers para makapagpa-games. We are 5 million in the house. Thank you for watching. Pamati ko, may latency. Miyan magkirita. Miyan ko nuhin magkirita kita when? When it will be. Waray pa. Di pa kita hit maaram. Daw, try natin to. Ito ay impromptu GGSS ito. ka ba? Parang Gandang-ganda sa sariling sinimulan at sinasabi. Ang patalastas ay hatid sa inyo na. Ayan. Hambot ko ni baro kitahin. Kaya ibahin niya. Ang title? Ano iya ko? Title ng song, Hallelujah. Deri, waray pa. Niya, pwede liwat ko pwede liwat magkakanta ka, then they're going to guess if what is the title of the song. Pwede. Yes. Pwede. Sige. Ano? Alright. Let's play that one more time. Giwaray talaga pakaka-connected kuan. Facebook ha. I heard a secret chord the David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight shone through you.
She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Ano na dito? Didn't come to fool you. And even though it all went wrong, you'd stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah. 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 Salamat, salamat. Hindi ko pamati. Mary Grace, ada ka pa, Grace. At agod adin na nga turog. Naubay na ada kan iya Papa P. Hi, Ayun Papa P. Sana L. Pipira na. Pipira na that viewers. 3 million in the house. Ah, not bad. Di mo ganang kikita, Dida? Nakikita. Ay, Ah. ano? It number of dere. Anikit ko. Di rin yan. Hinuni, waray pa. Waray pa talaga. Kakadalawang kanta Waray pa na niya i-viewan ko, waray pa niya i-viewan ako. Message. link. Yes, adi pa. Thank you, Mary Grace, sa subaybay. Kauday itim mga kapitbahay di dahalan na kay magko-concert na kay nga gabi karuyag nera. Di ko din makita. Igin babaligi ako nira didto hataytay ngalaong pag kuan ko anak YouTube. Yung babaligi ako. Pagtawag ko ha iya nasa ringan babae nga nakatan iya loyo nga. Asya tiya an kuan asya. Oo asya ini. Hala. Sige daw Mo dapat Siya yung sisiring mo nga. Dapat nasiring ka nga before kumanta, please subscribe, di ba? Hala, pakuan na andara tira radyo, ngan bis kita sira makabati. Kiyo ka nakatuwa. Mary Grace, diri bahiya koan? Diri bahiya naglalag? Diri bahiya loading? Haro, di ko din makita. Ano kaya din nakikita? Kamputan naman. Papa P. Isa ada man latain ni Papa P. Okay. Waray didihira off nira kay Sunday na. Okay. Sayang naman. Ani yung mga para panahi dito nga karuyag daw ako makita kung na ako makanta. Hino. Kanda Grace. Okay. And iya dito mga Yung mga alipores. fans, Yes. waray na hira didi of niya. Atan na yung una lugod na emot message kay Saak. Oo. May latency nga datim. Loading pa talaga, Nelson. Yung mga fans. Mary Grace, i-click mo ang link na nasa taas. Scroll up. Down.
scroll down. Then, i-click mo yung link. Mag-join ka para hindi ka mabore. At para makita din namin ang kagandahan ni Gracia. Kay maghira nila kami. Ora-ora gusto natin pagpilit. Pilit na pilit. Kay Papa P. Kinanglanon pa talaga pag tinawala dida, kinanglanon pa talaga usa nga phone, di talaga nagagamitan ito. Itano. Makuri talaga hinadit laptop. Kay naghihimas up ng laptop. O kinanglanon ng mga phone na makaka-message. Mahinay talaga di right po. Yan isa. Anay ha, kay i-charge ko la din nga kuan. Sigla. Ano ka nga da, Gracia? Diri man. Okay. So, kay diri man delay, in other words, maupa iton, maupa yan at signal, nakikio yun. Sige. Padayon, amigos, amigas. Hiyo ka ha, nawaray naman, anay. Naka-globe at home. Wow, taray, yayamanin. Globe talaga. Okay, next song kita, next song. Pamalandong Gracia. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Just Grace, pag matigo mo iton kuan, if you can guess the title of the song na yaging kakanta Grace, may da mo load. Tis grace that brought me safe.
us far, and grace will lead me home. My hope secures, He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there 1,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. Yay! Alright. Anong Grace, title ng hula song? na, hula. Pa-type ng title ng song para magdaog ka. 50,000. Charot lang. 50 pesos load. Ate, yun is waray na pamansin ba? Waray na ka-reply. Busy ada. Pero nag-reply yan. Waray nga ni. Nasa rin ako yung bibili ka Shout out to the 4 million people in the house. Good evening. Ada pa ka Hindi mo? ko alam. Grace, are you Ada pa still ka there? mo? Pinuni, waray pagod ka, law. Baga mag-upay na datira panhinga turog. Wari talaga ako pakakakuha ni taklap. Wala, papangaturugan na ito. Ato niya umangko, ginahatod nga third floor kay Adet Permi. Oh, wow. Ilang andana? Tulo pala. Ipahuman. Balay na yasan na kita ni Grace kaya waray na pag gigitok-gitok dida. Grace, comment na comment. May dako LS na nasakban yesterday Oh. ko an iya mga an iya pa games ako ang liwat ha Bible. Oh. Mas maupay la talaga kon makusugan imo internet connection kay madagmit ma-send and message. Ang mga characters sidahan Bible and nasaring ang question may niya question na nasaring what is the wages of sin. Death o umana. Nakikimaluya man ang internet where came from guba from the forest, so delay and pagsisend and message. Swerte anak kadan syudad. Shout out to the 4 million viewers in the house. Thank you for watching and listening. Pa-share na din para iba, para yung mga friends you know. You can drop also your request para kantahon ni dapat kinkumpleto mo didaan imong ngaran. Anay, paano ko gagawin yun? Waray, diri na, adto na. Hayaan mo na. Siya nga.
Bite Sige, na. next time. Kay, kung baga, nag-aaram pa man lang kita. Trial and error eh. Trial and error. Mamma mia. Nangangaturog Ano na nga dahira. request? Ano ni request Request? ka uday, Grace? Uri man niya niya, nag-message. Waray, akita. Babakit Kaya na, bahan niya na. May da niya request, na string nga one sweet day. One Yan. sweet day. Loser. Ano pa daw ini? Derekin. Maaram. Wait. Magbibiling kita. Sige daw. An Ay, ako man kuan man request, ini. Naiuna talaga di daha imo, iba talaga it syudad. Or gili di ako in-message ni Agi daw. sila abo. Aray. Bibil mo ta. Kuan man ini. Ang singer ko no, Grace, sino ang singer para mas sayon hibilngan? Kuan ini. Boys to Men and include Mariah the Carey. the singer and the title of the song para mas easy hiya mabilngan. Abot kung maaramak hini. Wait lang. Try natin. Go. Pagboroli kita ini. Kay baga, luma man ini kauday, kasugad. 4 million viewers in the house. Good evening. Hino ini nga moto gam? Mabay nga Motogam? gabi, good evening, moto gam. Wala. Motogam, maupay. Maupay. Are you a waray-waray, Motogam? Thank you sa pagbisita. Sige, Motogam. Ada, Grace, 5 pag-pasensya million ni viewers kay in the Derek house. Himaara. Mega Amati shout ko na lang out. na init na ako nakanta. Yep. From where are you, Motogam? Kami mga taga Eastern Samar kami. So hold you. All I wanted to say. And now to hold you. Excuse me po. Hili na bye. Never. Okay, di maaram ni. Wait lang. May lyrics. Mayda. Abuda. Motogam Abuda. Oh, Bangan hi Paulo. da. Kanatil Leone. Asa ba? Realize Damot Abuda liwat nga di. I know you're shining down on me from heaven. Like so many friends we've lost along the way. And I know eventually we'll be together one sweet day. I never showed you. Do it man in here. Wari ko ka do. Karera. Do it ako, Marvin. Dapat di nga dikit maaram. dapat i-ilay may daliwat channel. Sige, invite ko ilay next time. Always cared, and I know you're shining down on me from heaven. Many friends we've lost along the way, and I know eventually we'll be together. Eastern Summer. We're the same pala, mga taga-Eastern Summer. One sweet day. Saang taon ka, Motogam? Tagadiin ka nga bunto.
Juwit ka man ni Sir Marvin. Lasa. Hindi ito. Kay Grace. Juwit ka man ni Agi man ang Grace, maaram ka mataktalan kung ano. Tagalawaan. Asya man doon dik nakilala. May Bye, mga adto lagi nga friends mo. kuan. Adto lagi nga tagalawaan liwat nga ider nga Ano man? may da channel. Ambot niya, but tagalawaan liwat adto hiya. Floor? Pero adto hi direct short on floor adto basta an iya channel either and musical Oo, adto asya basta tira. so gaditon. Music, lab? Music lab, parang gano'n? Oo. Asya tira ka Tapos an Ate Florita. tapos an iya background mga instruments. Nag-tutorial hiya. May dahi ni istoryahon. Ika manghayo ka na pagkat kami Mindoro. Tapos, kami ngayo ka. Tapos, may danamon nalabyan nga, either live band. Tapos, in front had to, beach. Mamumura-pura. Iton ngayon nga Florita, nga Tagalawaan. Asya ngayon. Stay home. Goodbye. Thank you. Thank you for dropping Motogam. I hope you enjoy. Hi, Jam! Invite me, Sir Marvin. Jam. Invite me, Sir Marvin. Jam. Shout out. Gusto mong umakyat, Jam? Connecting talaga laptop didi. Wala talaga pa ka-connect. Wi-Fi la? Wi-Fi, wala siya tag ginagamit. Baguio? Ewan, connecting. Ato na send. Pag try man hit hit prepaid nga router mismo, may daman ito, Globe mga man. mode. Globe siguro nga ni Baguio. Akit ng Baguio daw. Pag kay Nazarin ka man nga, gusto mo Jam, umakyat. invite me, Sir Marvin. Jam. Asya man doon ambo. Jam. Alam, nakilala nga. Hello. Kakan James Arthur Michael. Di ka nakakabasa? Okay. Mana kay wari pa man naaabot nga diha akon, Maaram ka mo taga-Gubels, tag-iriha. Okay, James Arthur Michael. And school Salamat sa panonood. Yes. Pwede, sunod, invite mo ni hit mo live para may name liwat entertainer. Charot, entertainer. Ano man, sunod niya kakantahon. Ano pa naman to? May da, anay. Jam, ano nga kanta? Kanan Hillsong Bad to? Ano pa, James? Ng mga kanta? Nga religious. Casting Crowns. Tama. I got it. Sige. Kilala ka mo pamati. Hi na, Grace. Maray na paggigitok-gitokan Dubai. Grace. Pang male yun. Panlalaki daw. Oo nga eh. Try natin. Baka kaya naman sa bahin kaya takabuboy-takbos. Sige, I'll see. Okay, marao dito yung graphics. Shaka.
Nabati? Yes. Itom talaga ako, Day. Naon ang pag-atubangit camera. Oh my, the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my heart. Haroy, lobat. Naiko. Oh my. Wait. Ano nga na-echo? Haroy. Wait, i-mute ko ali. Who I am, but because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you've told me who I am. I'm yours. I'm yours. Ano colors of the wind? Colors of the wind. Colors of the wind. Derek Maran. Derek Maran ito. Makaluma. Diri hanata ka kuan kita ha. The voice that from the sea would call out through the rain. Ay, lasay, lobat na ako. Ako liwat, lobat na. Pata? Mm-mm. Ayaw, Dudu. Joke. But because of what I've done. Lobat na ako. Okay, Mary Grace, i-charge God. Grace, i-charge laanay. Color. I am quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. I'm yours. Sige, ano ito? Next song tayo. Paano na una pa, Marvinit kanta? Search mo, ano yan. Hillsong. Basta Hillsong. Hillsong. Koan? Beautiful name. What a beautiful name. What Or, a beautiful name it is. Let's try it. yes. Okay, oo. Naglo-load ka, Colleen? Derek. Di bang ginagamit mong at phone pag-load? May papalhog. Sige, buwas na la. Diri, kay ginagamit itak cellphone. Ada kasit ko an. The Lord Most High, in creation, now revealing your grace. Bakit kayo lang? Asya nga ni Grace. Beautiful name it is. Join ka sa nga day. The name of Unlink at Igbaw. Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Without us, so Jesus, you brought
heaven down. Ay, ikaw. Sige, bilis. Di nga nakaka-memorize ito. At nakaigpo Naging, agad. naging kuwang ko latiya, naging favorite ko latiya ang kantahan. Naging choice kasi ni Lori Jean hiya nga song para amon doxology. Tapos nakuha ko bagan ina yun akan iya tempo tapos basta maupay hiya. Oo. Nothing compares to this. What a wonderful name it is, the name of Jesus. May mga ni-retract man. Bakit? Nga ano? Dari ko, jam. May mga dinilit kang message. Ugi, tok cellphone, 18 na lo. Heavens are roaring, the praise of your glory, for you are raised to life again. Ay, di pa pala. You have no equal. The kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. Wow, it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. You have no equal. Now and forever. Paano mag-join, Sir Marvin? May link ako. Ano yan? Kakapi ko link. Copy. Full ang cellphone mo, Dad? Aray, init. Wait lang. Ang ginano ko daw adto kanina niya. Uy, may guest. Ano may daan ng guest? Charge ko tak cellphone. Ano kay may data guest? Adina. May data mga guest. Hi, Grace! Wow! James, may da kami kuan, may da link adto hiton igbaw. Kinaka-promero nga ditohan comment. I-click mo la adto hiya tapos makaka-join ka na. Hi! Uy, Mana Grace, ipakita gada ako ng papapi. Wala na, umuwi na. Kay ano na inuli. Uy! Hi! Hi! Asan na si Colin? Ato na charge pa, ato na charge pa.
Kulin dagmit. Oh, Relax lang naman. Hindi ka mo maano. Paano tatayo pa cellphone? managrasyan upayt kabutang. Sana all. Naturog na ako. At ayaw anay pagkakaturog, di kahitaan na niya mga kagabihon. Kaya baga, boring siya. Okay, sige, James, amo adto hiya nga link, kinakadton igbaw, i-click mo la adto hiya, tapos makaka-join ka na. Nagtatrabaho ka pa, Grace, nila? Damo trabaho. Nabati ka mo, Dili ma'am. mabalay. Dili Yes, mabalay. clear and loud. Alright. Saan punta? Nakakainis, diri ma-share nga dito. Ano rin makaka-connect na dito ang laptop. Mag-globe at home ka na. Mahinay na nga dito globe, kay almost it nang gagamit na dito globe. So, nag-smart ako. Kain ka daw lang ni Pagigila. Saan na pinakadatak sa record? Ay, okay. Ano daw yun? Ano ikaw naman? Kauday. Gracia. Gaano ako? Ay, pakiangoy. Si Nelson nakita ko kanina Sino kasama man niya. ada kanina? Na-view ko na ganina amon ko part 1 nga, trial and error. Yes. Ha? Wow, thank you. Pero Pipirmi hala saglit ito. lang kasi Ayam. may ginagawa ko kanina eh. So, gabi, waray na nimit yung bibinuhat. Oo, so ganda na nga oras. So, in other words, Nakatulog. gabi kita magla-live. Sige na mag-i kaka-restorya. Hindi pa. Aroy. Joan, manadyoan. Ano man? Ada? Oh. Hain. Yung right talaga ako kakakonet. Waray pa talaga pag-online ni Nelson. Nalukot na inanda. Kailan mo yung bag ko? Nag-like man ito. Nag-like man Eunice nga dihan imo gin-share. So, kinita hiya. Bakit hindi siya nanood? Waray na pag-reply na off. Kubiyaon lahi, ano? Bibi. Grace, na yung upod nga da? Ano ito? Ang papa ko? Sad to. Si Adto? Siya bad to? Oo, asyat hiya. Sige daw. One more. Hindi ko siya na. Hi! Ari ko. Tawag ko. Kinalasan. May nangyari dapat. Ikaw, Marvin, Ikaw, han man it em. Igpakilala liwat it em. Ako ni Jericho Rosales. Mamma Mia. Mamma Mia. Ginong ko kainit talaga. Wari talaga ka. Opo, man. Aw. Laki ng ibang kanta.
Next song na, next song. Yeah. Binibini. Binibining marikit. Yung kanta na yun. Eh, ano ba yung kanta na kinakanta ni Mama? Dito na nandito sa TV? Yeah. Blaine. Hi, baby. Oo, ang dami na dun. Eh. Aray ko. Baba. Tara na. Hi, man Anay, ko ang Grace. And mauli na kami. Grace. Hmm. Mauli na. Kaya hain ka. Pwede kami tahian. Wow. Ano yun? Baga may nalupad. Electric pa na da. Okay. Ano? James? Hi, man imo magurag. Ano pa daw to? An foreigner. An akon magurang? Jason ba doon ngaran? Baby, sabay tayo, be. Tama? What? May sound. Ayan. Ano ba? Aray ko. Ano yung ito pa? Tara. Bye-bye. Ayaw Mamaya manig-off. Hala. Malakat ako. Magawas mo. Sige. Mauli na kami. Uni na nga. Tapos Ingat. malulubat na ako. Mag-charge ka man na sula.
Hashtag cellphone. So, closer, a little bit closer. Closer. Alright. Pero ang laki ng mukha. Oo nga. Kain na. Hira. Your idea is part of what defines. Kantahan daw ang imgin ko anak gin request. Ano? Kantahan anak gin request. Ang kanina? Yes, anong gin upload. Okay. Nakakatulog na pagod mga tao. Kaka-alimuyaw kita. Ano pa gagawin ko? May joiner. Sino siya? May Mike bag, oh. Okay. Hello, good evening. Hello, binabati ako. Hello. Yes, clear and loud. Hello. Oo, nabati. Yes, hello. Nabati. Hello. Okay na. Yes, hello. Nabati na kami. Okay na. Sige na, kulin. Ano sa? Pinaunig ko daw nga. Hello. Narinig, nababatian ako, Marvin? Oo, nabati na kami. Hi, Aton. Diri, okay na. Aton ini. Good evening. Sino ini? Aton ini. Charin. Aton ni Bay. Miga shout out. Aton ini. Delay. Delay ha iya. Shout out to the 5 million viewers in the house. Gandang gabi. Bagang team boses nagka-crack. Ako? Ikaw, oo. Lo? Bakit? Oo nga, mukha nga. Kupaya team kuhan signal. Iton? Okay na? Oo. Marisyo nga ni kuan on YouTube. Delay ka ngayon, James, nila delay. Okay. So diri na dalok mag anay daw. Bangin na ako, Carl. Iton? Lo sulog ihap. Kasi lagi yan. Sige na, next song na. Ako namang gina-request. Karay man. Wala. Marsyo. Waray ko, Mike. Wait. Okay lang. Binabati matim ko, antingog. Sige.
Delay ko no kan James, delay. Hello. Okay na? Okay na. Okay na, okay, okay. Behind closed doors, every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. You call her name like you do when you're with me. Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you pray you stay and stay? Where you know it's deep. We got a love that is forever. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Don't wanna live up this way. I don't wanna hide it that way. I wonder if the love is gonna change. I'm living for that day. Someday, when you hold me in the street, and you kiss me on the dance floor. Cause I'm Oh, wow. I am yours. Dami mong fans. This week. Last time, miniyap pakuan. Sound effects. Naririnig ba music ko? Direct. Oo. Awan ano nga music? Ano yung paklap-klap? Puri pa nga ni. Then, Hi, Motogam. naririnig, Glenn? Guti ay lahiya, guti ay. Yeah. Mabatian? Oo.
Pinyolin. Alam mo yung... Pinyolin. Tuloy, tuloy. Wala, nahulog. Nahulog yung mga nakakang. Balik na, Linlin, balik. Mawara na. Mamingaw na kami didi. Balik na, Linlin, balik. Lobat na Axel, kundi kaya. Mawara na. Pamingaw na na, i-charge na iton. Kanta, Sir Marvin. Ba kay waray ko hit talent. Sayaw lang, no? Ala. Iliya ngayon. Di ba magkano ko maliliya? Oo, di man hiya. Ay. Nakalive? Inulihan niya na nga diri. Hanya na nga weekend, inuli nga diha loro. Lubat na Eleanor. Taka nga hausa ka, mana. Agi, lubat na kuno hiya. Kain kaya na, James. Ade Bagyo. Wow, sana Balay. all, Bagyo. Ang Adi mak lamig. nagtatrabaho. Adi mak na ano? Trabaho. Oo. Hira ano dati kung mas nga di hira Mamrilya. Hello? Subukan ko kumanta. Sa Mamrilya. Sige, oo. Ah, May sound ba ako? may daw. May sound? Wala mo nakakatorog na. Okay. Hey, Oo, nabati. narinig. Okay. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahan. Napapatian, sir. Oo. Clear? Clear and loud. Ay, ka ngayon nagtutuloy na. Central. Kinapundan Central. Tukol na.
Para video call, pero di kita yun. Ay, YouTube. Maupay nga ang liwat nga eh. Malagi kay ano, kusugit yan, ano? Oo. Consistent iti pagkatapos nito, i-upload to. Ay, automatic Oo, naka-upload. naka-upload yan. Oo, ma-upload ito ya. After. Pag i-end hiya, ma-upload. Hala. Sige nga. Kanta ka na, sir, para hindi boring yung... Waste talent. Ito na lang. Kinakanta ko dati yan, mga nagkaharana ako. Haranaan kita, sir. Yo. Hindi ko man maamin, ikaw ay mahalaga sa akin. Hindi ko man maisip, sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip, ay pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi bati. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig, sa iyong yakap ako'y nasasabi. Walang kupas pa rin. Naglalag ka? Hello, hello. Make a shout out to the 4 million viewers in the house. Thank you for coming. Hi, Colin. Nag-iisa na lang ako dito. Mag-e-end na rin. Mag-12 na. Hi na daw lahi, Grace. Binatikan ka, James, kanta. Colin. Inuni, tawagin nga. Maringanik pakakakonect na dit ak laptop. About life naman. Oh, life. Life nin, oh. Clerks. Ayaw laan na yan na. Next time pag sinisering nga minis it koan, madlang tips. Paano mag-move on? Oh, paano?
Mopay kung tahini kung may ada niya sinistering nga kuan nga background music. Paano mag-move on? Direk mo aram kay wala pa makabigo. Alright, alright. Mega shout out to the 5 million viewers in the house. So garatahit sunod. Okay, okay. So next time, mapayon ta itong plan. Then we will set a day, tas kung ano nga oras para matuhay. I think minimum mga maximum hiton kuan, maximum hiton ini nga StreamYard mga 5 ada 5 pwede maka-join music pag-search na pag-research. Ano nga music? Let's talk about life. Okay. Excuse. Oo, maupay liwat pag magkuan kita mag-chika-chika hiton about life, then kinahanglanon pahin background music. So, of course, magkakamay adalawat kita mag games para aton mga viewers diri hirama bore. Asya na adto kanina nga you are going to sing a song, then they're going to guess kung ano iton title or singer kung hino ang nagkanta. Or else, pwede liwat adto nga Bible verse, then i-guess nira an name, tapos an chapter, tapos an verse. So sure naman adto hikuan hiyuka. Pag diri, so akes. Grace, ada ka pa Grace? Yan, so sunod na. Sunod na. Nawara na hikulin. Nawara na hi James. So next time, i-invite ko nga ako kamo para ma-reshow. Siguro mas maupay kung mas early kita, pwede ka mag-invite bisan duha nga guest. Oo, pwede. So mag-invite nga. Siyempre, Nelson, i-invite ta nga ako. Invite ta nga ako ni Nelson. Then, mag-set na lang kita schedule. Pwede nga ako kita buwas pag diri ka mo mga busy. Bumaton hit mga pagkaniters. Pwede bumaton hit niya pagkanit mga viewers. Pwede. Pwede liwat. Pero actually kasi din hiton era ko, din hiton era mostly nga ginbubuhat iton YouTube channel. It era ginbubuhat is paangat. Paangat nga ni kumbaga nagpipinadamuhin nagpipinadamuhin iton mga subscribers. So parang nagda-drop ng link tapos ano pero ito igpapadamo tapos isusubscribe nimo hita amo iton tapos syempre diri nawawara iton kuan diri liwat nawawara iton games link duha ay Bow James warik nawara na siguro ang link comment. Mary Grace sa kanal liwat ikaw nagsaka. Okay. May talang diin mabas. Dinhiton comment James hindi nga imo hindi nga didahiton comment box i-scroll adto igbaw didtohan gayo unahe. Di na mabasa aroy uungan ni asyan nawara na anay daw. Inano ko ulit kanina. Waray at paka-post itong comment. Kulin, in a suggestion kung ano pagbubuhaton
next time. Waray ak pakaka-paste comment ko an James nga hit phone. At kanina na ano daw at wala diri hyperlink. Ay daw. Wait talaga. Sige Colin, any suggestion? Oo, thinking topic na diri masyado malawak. Iton mas probably siguro iton makaka-relate iton viewers. So, parang napapanahon. Copy-paste mo na la. Siya nga ni oo, copy-paste. So, napapanahon iton atong topic para makarelate iton viewers. So, mostly kasi iton mga, pero kay iton mga viewers kasi, iton may mga YouTube channel din na kinikita ko. Mostly mga kuan hira, mga kuan na puro kada kanya ni abroad itak kinikita. Aroy si pila liwat ito iya gamit. Okay lang iton James next time. Gi-invite na lang nga ha. Waray ak pakaka gamit had ak laptop kay binubuntog liwat adi. Diri kulin ikaw na pag usually mga viewers kabataan. Oo, kabataan mga viewers pwede liwat na makukuha ta iton hira. Pero kinahanglan pero itong mga kabataan niya na parang waray ada mga load diri good as in talaga makaka pagkinitahin maiha nga para sini mga 2 hours, 3 hours. Pag andam na liwat it imo sinisari nga mga list of songs para iton medyo makuri-kuri para diri magigess, diri largo magigess. Tapos ako na lat bahala iton koan ang mga verse. Ading Bible tatamdan ta adi. Sure. Okay. So, what particular topic? Ano't atong topic nga pwede naton kuanon i-tackle iton atong live streaming next time. Copy. Okay, copy. Example. What topic? Thinking. Lasay. Okay. So ato liwat linya koan plaplanohan naton liwat ato nga imo channel nga madamo iton subs para iton kinahanglan liwat naton igpapasod naton kun every time nga nagla-live igpapadrop naton nga dito aton koan iton live streaming. Wari pa manggad kita hibabaruhan niya na kay alam na trial and error pala. So possible next time ma-perfect na naton in. Hopefully mag-cooperate na adi nga laptop para duha iton aton gamit. Waiting ka Nilson ha ina daw la ini. Motogam. Thank you nga ada ka pa. Taga ko ang kami, taga Kinapundan.
Mga taga Kinapundan kami, tanan. Mga neighboring town la Kirita didi. Lawaan ka, Kinapundan kami. Adto nga kuan, adto nga amo aton yan na singer, taga Kinapundan, same kami nga barangay didi ha Kinapundan, pero adto hira kuan, adto hira ha Manila. Adto hira nag-work. Tapos an usa, neighboring barangay liwat namon, yan adto hira ha Baguio. Baguio, sana all malamig. Inuit hiya? Grace, himutugam, tagalawaan. YouTuber liwat hiya, then tagalawaan. Actually, na-meet ko siguro ini mutugam baga nakadukahan usa nga channel, Island 28, I think. I'm not mistaken. Nakaduka siguro han kuan, han Island 28. Grace, nakauli na kamo? Ada na kamo iyo balay? Yes. Mas nauuna lugod niya lit kuan. Okay. Hara nila ngay andidan iyo kuan. Hara nila ngay han antahian. Ada ka nag-work ang tahian, Grace? May da ba ka mo mga kuan? May da ba ka mo mga ano pa da, nagtatahi ba ka mo ng uniform para sa iton kanan sports? Nagtatahi ka mo? Walking distance la. Okay. Upay, hara nila. Iton ba nga kuan, di dahil ito na iyo tarahian, ito na iyo gintratrabahoan, nagtatahi bahin kuan in mga jersey. Kaya mga pan-sports. Blouse la. Ay, bakit? Blouse kanan mga murat la ito na no. Okay, Kulin, okay. Ako ang nagpapatahi. Anong? Ikaw ito nagpapatahi. Ikaw itong papatahi or ikaw ito nagtatahi? Ano ba? Ako ang nagpapatahi. Nagpapatahi ka la. Diri ka dito nagtatrabaho. Ay ito, nakadto ka, adto nga tarahian, gas ko nakadto ka ng work. Mahidlaw na nga ni Dida. Hain kaya na mo tugam. Siguro ada kaliwat ada hakuan. Manila. Waray ka pa nga pakabakasyon. Nagpatron na pagod ngayon halawaan han May. May ba at lawaan? May o May. May classmate ako, I mean may da friend ako ngadto naging ka-dance troupe namon ni Sir Nelo Gasilius, ambot ko nakilala ka. Ada hiya proper. Taray. Taray ni Mana Gracia. Sarili ko ang patahian. Ay, sana all. Magpapasana all ka na lang talaga. Pwede magpatahi, Mana. Dapat may dakuan. Sure balitaw, imo. Kaya magpapatahi daw ako. Okay. Oo, friend ko ito ni Sir Nilo. Na-meet ko ito niya ditohan college, Eso Salcedo. Dito kami nagkakilala, then sumulod kami
in dance group. Tapos, kadang pag-graduate. Tapos until now, nagkakausaliwat kami in mga seminars, particularly iton subject nga amon gin pares kasi amon subject nga gin tutudlo mapi hiya adayat high school sa adi kami iton elementary. So pag may ada seminar iton kanan mapi, so nagkaka kuroan kami nagkakaurusa. Grace, where are you daw? May manang Grace, bongga ka talaga. Imo ngayon itpatahian. Tay Rizal. Grace, ay do anay, ada man niya ani kuan, ada man niya ani Lori Jane. Sarili. Ada man niya ani Lori Jane ha kuan ha Manila. Direk mo aram baga Rizal ada, Rizal liwat. Ha ay daw anay waray ak pakakakilala kan jam. Agi hijam, hikuan itiya hi James Artim Maiko na taga Luro Dako. Kilala mo? Ang taga Luro Dako. Kilala mo na, Manasula? Baay nga nga da mo lang Manila, di ka na mangilala. Kuan la talaga Grace, ito yung ginagamit, ito yung gintatahi mga blouse la talaga, para iba. Damo, damo la kalain. Oh. So sayang ano, diri ka mo nagkukuanan, depende hit order ni. Ay, see, na depende nga eh. So pag damo iton order, for example, may da mag-order hiton ka mga sports attire, para sa kanan kuan jersey, kanan sports na mga kuan nagkukuan ka mo, naghihimo. Pero kadalasan pang baklaran. Baklaran, nakapedot ang baklaran. Aw, asyat adanggin, obdang kami ni Nelson yan. Maganda sana, sir, kung may background music. Asya nga ni. Wari kasi pakikipag-cooperate ading nga laptop yan na tsaka. Sige lang pag binirik-birik, ang puti na ano. Kanina liwat, nagla-live kami, naghang. Siya nga ni dapat may background music para diri. Diri hiya boring. Mga pambata Grace, nagtatahi ka mo noon. What time is it? 11:30. Yes, ay sana all. Siguro manayayamanin ka na talaga yan ah. Grabe ka. Imagine, tag-iyahit kuan, tag-iyat patahian. Donyang Gracia. Tapos mauli ka na liwat nga diyan na haloro. May da mo na hinya na car. Wow, taray ni Mana. Sana all. Mapapasana all ka na talaga uday. Good luck to haya iton para mas bongga pa. Pasabit. Ano pasabit ko, James?
Paano mag-send dito ng picture? Diri din yung makakasend din picture siguro. Ano daw, may da. Hello. Manakulin. Waray ko video. Okay la. Grace, diri makakasend din yung picture. Uy, Kulin. Yayamanin naman niya yung himana grasya. Dito na lang, Grace, i-send laha ako na kuan. I-send laha. May data man GC, yan ka na Santa Cruz. May data man GC, dito na lahi kuan. Dito na lahi send. Hala, ginchi. Taray. Manasula. Diri kay gas ko talaga may daniyo kuan, may daniyo ang pan sports kay makuan ako. Ano pa daw ito? Ma-order liwat ako. Pero diri ila damo. Grace sa ka na daw dida. Grace. Saka dida. Send ko yung mga design. Wow, very good. Sige, send kadto akoan. Send kadtuhan atong GC para makita liwat ni Rakuan. Para makita liwat Nira Eva, bang liwat nira mag-interest. Big buyer. Wow. Asa naman itakbo buhaton pag maruyagan ko itong design mapalit ako ha imo tapos ibabaligya liwat di ba? Parang ganon. Or pwede liwat igpapa-online tapos ikaw naman itong ma-send. Ikaw at magpapadara nga tapos nga diha ako i-direct lang. Kita James Squad. Hello, Stan. Ay, shout out kay Cater James Squad. Thank you sa patamsak. Salamat sa bisita. Merry Grace. Oo, mao pa ito. Siya nga ni Grace pag kuan basta maruyagan ko itong mga design. Because ano ka ho. Maruyagan ko man itong design, magora ako. Cater James Squad, nope. Hindi po ako Bicolano. Mga waray-waray po, waray-waray. We're from Eastern Samar. Mga waray. Kulin, ada ka pa? Pag gitok-gitok naman. Adi pa. Manasula, magsalita ka. Mayroon tayong mga bisita. Nabati ka? Yes, clear. Okay. Try ko lang mag-playhin music kung kaya. Wait lang. Gora, oo, para diriya joring. Wag lang lakasan, baka hindi marinig ang ating mga chika-chika. Itlabas sinibuwas kay Lunis, Piraw. Maghihiling nga turog dito ilahan. Kaya may na-report ka mo nga ta eskwelahan? Yes, na-report na, nag-preprinting kami ito, mga modules. Bakit wala kang camlet? May daniya camera, waray lahiya papakita. Diri, waray talaga. Na-adi ako Waray sa lahiya desktop. camera? Na-adi ako Bangkat desktop, tapos waray cellphone. camera. Tak cellphone, naka-charge. So next time, mag-live nga ni tayo,
dapat full charge. Yeah. Para waray udong-udong. Siguro, bisan lang kita mga 2 hours or 3 hours, ay nakita it pag inura-ura ano kay baga. Mabutlaw nga ni usahit paghihinakan. Baga waray na nga aarang paghihinakan dita eskwelahan. Nabati. Kinahanglan. Yes. Oh, it anot music. Pwede mo na Oo. music anda? With Oo. it. Ay, wait Wale. lang. Hmm. Ambot kong bumatit dili what. Nag-try ako. Iak nga ni naka-charge habang nakikinig. Oh, thank you very much, Mary Grace. Ayan, may Sana daan na. all. Wale. Di ba, Grace? Waray tabi na bate. Waray. Takay waray, ay kita hiton. Asya nga ni. Intratrayan ko liwat ita, adi may nga di mga hiltong. Ang kanan. Pagpro-program. Tapos adi pan imkanta bangin ipa-play ko yan alugod adi. Uy, Mary Grace, akyat-akyat ka naman. Pero kay Unlink, waray na dito. Agi nakakainis talaga. Waray pa kapag mas maupay siguro next time at gamiton laptop talaga. Mas madali niya. Fractal. Waray binabati. Siya nga ni waray binabati. Waray binabati, waray kinikita. It's atay. Pasend link lin para kapag music ng background. Kulin isend ko no ang link na da. Ano nga link? An pagkuan, pag-akyat para makasulod diya. Okay, wait. Ang link kan StreamYard. Nawala yung link. O ang link doon na kasi giigbawi na wala na. Kanana. So i-drop nga how ni Kulin. I-drop ni Kulin tapos Okay. iko na lang ako. No worries. Dali. Laptop man im gamit. Wa taray. Taray talaga man Kulin laptop pero waray camera. Laptop, desktop. Desktop rather. Okay? Sorry man laan nun. Sandali nga. What is the difference between desktop and laptop? Desktop, ito nga may CPU. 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 Central Processing Unit. Tapos. Monitor. Magkakahiwalay. Pero laptop it nga bagat libro nga titaratik. Okay. Basta sa may James, basta tap. Basta tap ko no asya na Asya na. Itiyak kan Grace ko no crop top. Oh. Ano, buwas, makapag-live kita buwas? Dari ka busy? Adlaw. Dari man. Adlaw lang? Adlaw. Aga. Ayot gabi. Mga kulop. Makaturog ako. Adlaw. Mga kulop. Adlaw. What time? Aga. What time? Aga pwede. Mag-live nga ni ako. Ari, ano daw takit surat dita eskwela niya pangangulngog ko ada. Ano daw? Odto. Itodto. Pwede. Or kuan, ano pa daw ini? Ilang oras kayo nagla-live? Depende, Mary Grace, kung pira ka oras. Pwede ini nga dat kaaga, liwat. Depende la. Depende topic, depende hiton. Kuan, ilubit lawas, kung ano. Pwede liwat bukas iton odto. Kung baga iton aton tema, iton nga bagat style adat radio nga. Kanang paningod to na, tapos may naton mga music, yung mga waray-waray songs, mga aminodo. Sana all top. Top.
Kada adlaw, Grace, depende. Depende kung may ada load, na depende kung diri busy. Yan na nakapag-live kami yan ahin nakaduha kay Santig man. Kung pagawaray liblibon ba waray purwaton. Kuan la bell all la Grace iton kuan iton notification para ma-notify ka every time nga magkakamay ada kami live. Siyempre, i-chat na ganda para masayon. I-invite na largo. Gora. Siyempre, ma-join ka. Tapos, kanina nag-join ka din, Nilson. Waray naman hanya na. Uy, himana Joan, waray man balita. Hain naman adto. Waray napakakakit at mga post. Daap talaga, waray talaga taklap gagamit yan ang panahon. Waray pakikig-angay. Waray ning pasok buwas kulin. Buwas pat gabi. Gabit mo pagsusulod? Mhm. What time? Mga alas 9. Alas 9 gabi. Tapos, Madat nauli ka. Maparat ka aga. Alas 6 Tumakatulog ka. Adlaw. Tumakatulog ka. Iyon. Asya. Diri siguro hiti aara. Mapa kuan. Mapagasa ang sigurado. Asya tak routine. Gabi mata Call tas center? adlaw paturog. Call Pero center adlaw yan? kabalay. Oo, pero adlaw saan? kabalay. Okay, pwede la. Kuan, pag higdaan. Uday, diri pwede ka Samtang- bigla ka nga ni pag gising mo aga na. Diri man samtang may ada kuan, samtang may daaw, samtang waray pa natawag hala higda or even may natawag higda la. Pwede. Tapos di may ada pagod. Tapos may natawag hinga nga turugan. Ada ano man? Landslide. Nakapera na. Dilugod na kadikulin. Anong sarinig? Dilugod na kadikulin. Nga in Grace. Nga inya pagkadi. Kada iyo balay. Patawa ka Kaya nga ta ira balay. Gracia. Pan-invite daw. Gracia nga dahil iyo. Di man in kuan, inaano ka. Di man in lockdown. Ano tat pagpaka. May na din nga nag-i-invite. Dere, it iyo invite nga di asa na nga dat nga tukon nga ira balay. Asa na. It iyo invite Grace Hinilson. Kay ano? Hinilson my car. So masayon lahiya. Yes, masayon lahiya. Masayon lahiya makakadaya na haiyo. Bongga. Ngan pag pinalakat ka mo. Sinya daw hinuni accept itak friend request ata. Ada waray pa iga-accept, accept maiha naman ina mga kapanahonan, nag-COVID naman. Kay di ba anak una ada ato nga Facebook and friend kami. Oo. Ada ti kang pahadto, waray pa manak day Koy, accept. nagbag-o kagadhin in account. Oo. Pero Sana maihana. Sana unang babago. Uyab liwat nga ni Inbi binaguhan. Age, kala. Lasay. Pag-taxi nga di. Maroy lasay, pag-taxi ko nung taera. Grace, Pwede man. Anong kain ka mo? Taytay Rizal? Taytay Rizal ba ito? Taytay Rizal ka mo? Hira kuan, hira duray, hain hira dapit. Bang siguro magigranan ka mo hira kuan, hira ano pa daw ini? Maaram. Nakakadto ka naman na kulin kay maaram ka bang kunungan to. Mag-cargad liwat kulin. Oo siya na. Mag-carg on Taytay Rizal. Hira duray, adat ako na Rizal ada. Oo, hello Ada Regine.
Hello Regine, pamati ka hello Regine harani la din haam. Nakilala ka kan Putay, Hiputay? Hinot putay. Hi Ma'am Abletes nga kan ati Papasino? Hi kuan, Roslyn? Roslyn. Okay, Oo. okay. Di man luwat iti hakainta. Kaintar. Basta it maglungon it baga magkalungon adahi. Kay maghara masan magbagahin magkuan la di dayton boarding house niya nga Dory Jane yan hera Hiloray. kuan. Hiloray, Hello oo. Regine. Okay. Oo. Di ako Magkaoro sa lahira. sigurado Pero kung mag-iba hain. ito na room. Basta Rizal ada liwat it hera. Pero kay dako man kasi. Asya. Hinaka di ka ha Manila, di ka lugod na ka di. Aron man na anhi nga ako ha Manila ang pagkuan man la ang sinisteri nga han ano pa daw ini. Mana field trip and masteral na subject kun waray masteral huyop di nga nakitinga nga ada. At na YouTube. Shout out to the million viewers in the house. Hoy, pipito na Thank you, kita. thank you for coming. Okay. Sana nga ni nga nagpaplano kami hadto ni Rastanto nga pagkada kay anya na punta kun waray pag lockdown nakakada talaga kami hadtuhan. Diba magfa-finals kuntahan UAAP asya man adton ang ginahabol. Pag kada na Manila at pag malakitat na UAAP. So pag field trip namon ang amon subject na da Manila. Waray gud kami pagpauli, waray kami pagkitahin live it nga kanda Eliza Valdez. Alams na mat mga aming kuan. Volleyball. Asya. Sa iton. Tagi naman hinagdan ni Mary Grace. Ano? Tagi hinagdan ni Mary Grace ang link. Waray ko na nga ni kakikita. Waray mga kin pakakakapi naman ang pinaan ang dola. Anay daw? Grace galaw-galaw Grace. Waray kakakapi. Waray liwat ang pakakakapi na. Diri na nakikita dilihiton comment section. Harayo na kasi adto. Ko. Witit talaga. Hindi siya. Maray talaga hiya pakikipag-ayon aday. Itiyo ko rin liwat ta Rizal. Rizal ba liwat ka mo? Taytay o atay liwat mo? Kainta. Didahan sinisiring nga kuan. Ano to nga? Ano nga? Ngaran nga yung kakadaan. Ano pa daw ito? Volley golf? Asya ito ya? Oo, asya. Bukid hiya. Ano nga bo? Diri goodbye. Gas ko bukid. Ang sayang ito. Kuan, paruhit, Tacloban, kanon. Okay. Okay na dako man liwat. Mas madako pagad. Bye. Grace. Kasi mo na nga ho dida Grace. Okay? Waray mga kakakapiin nga link. Ano ba yun? Okay. Alam mo na. Kinihinuyam ka na. Copy rin. Okay, ano daw, waray talaga ako makaka. Post comment.
parang adi na ada. Grace, baga adi na ada iton kuan link. Grace ada na. Pangaon mo sana all na kaon. Ano sura sige na pakita daw lugod. Asya na Grace, saka na nga di tapos ipakita ako nito yung mga design. Sige daw, gora na gora. Click mo na, click mo na. Tapos pakita kami ito na imo mga design. Where are you na? Where are you na? Grabe ano, Kulin. Parehas sugod, Ah. parehas bahini nga kaurason magyinakan ka mo hiton pero call center masugad din. Oo. Ada from time to time may da talaga kuan. Oo. Pwede Kahuman. pwede ka mag-invite bisan duha nga guest. Nakapin man. Adi nakabalay. Wala mo na kay ano. Sige la Grace, sige na. Kuha na laad to. I-click na laad to siya. Di kang hitak paglingkod nga dat ka buwas alas 6 ito. Aga. Grabe. Ano mo tati? Lagi. Nasa tahian yung mga design. Okay, okay. So, akyat na lang nga bisan iton mga design aadto. Sige na, saka na dida i-click na iton man ay napag-iniha. I-picture na lahiya buwas tapos send na lahat aton GC-han ka nan luro diyo. Hain ka na work, Kulin. Kulin, hain ka kuno na work. Adi habalay. Sa bagay, work from home. Anay makaumpa ako. Sige no? Sige Kali lang, na Grace, pati pwede ka Grace matkumaon dida. pagkinaon. Asya nga, pwede matiya dida. Kumaon nga. Nakikipag-chiniri ka. Wala matiya na magkikinita ang kuan. Okay man la iton. Ano ti surada mo gad? Pag kanina pa ma ito niyang sisnereng ka kanina pangaon. Grabe, Wow. ano, di man daw kaya aara iton live fit nga ada iton kanan syudad nga para sining nga mataaw kuan Gabi. nagbibinatahin gabi. Oo, hindi ang paggadtungan ni namon nira kuan ang paggadtungan ni namon sa Manila tapos grabe ka mag-iiluban ni Kissy, ni Janet, ni Charlie. Kinatuman kami sa Mall of Asia tapos ano pa daw ini nga nag-inirignom tapos grabe ka mag-iiluban tapos si kami ni Santo naging nga turog na. Tira ko ang pa-alive na alive pa. Grabe. Wari ako man Damot dapat bakit? ka orient nga iyong kalayaan. Maupay talaga adto. First time ko talaga tingadahan Manila Zoo. Tanglit. Nagpaka-jutang mahingada lang Manila Zoo. Maupay gat pag nagbabarbakasyon, nag-unwind. Dati kasi ha convergency ako. Kulin, ikot maaram hiton haing dapita. Wara direct dito. Direct hit dito. Nelson, dumat na trabaho ako ha. Ang call center dito ha may Mall of Asia. Cloyo. Oo. Kada ko ngay anit nga to ano. Anak Naibaro ako ka ginig. hadto? Naibaro ka hadto gintreat kami ni Noni. Waray. Pagara kay mo kami nga higi mo, kami nga mag-asawa ta sige mo ta si Noni. Uday Sana. girls. Oo nga, bongga talaga tiya nga natrip utok saan aramon liwat wag ka. Basta mag-aga. Nag ano kami, nahumanada kami, siguro mga alas 3 maagahon. Tapos, ngenge na higi mo. Kasi nagburuliw kami. Tapos, nag-hotel kami, nag-in. Karami ni Ranoni. Wow. Yes, Sana bayad ni Noni, manta. Dalawa nga room, hiyan, usa nga room, tas usa nga room kami nga mag-asawa. Saan ka pa? bongga talaga tiya nga natrip kay amon nga ni Pre, pag-uli liwat.
Pag uli nga ni liwat namon, Biden dat ani niya, santuhan airplane, wag kaday. Kay socialistic adto. Tapos, Uy, naglafong pa dito talaga. ha. Yes, naglafong pa dito ha, kuan ha. Siyempre daw ito na naiya ang mga kaunan dila kay mga marahalon man ito. Day, doyers. Di pa naman siya Makaharaglo. nagyayano hit mga kuan. Di nagyayano hit Ata, mga diri, oo, diri ta baratuhon. nagyayanot mga baratuhon, grabe. Dito Basta kami alam nito pagigda kandakuan. Dito kami pagigda ha Paranaque, kanda, kanda Lawrence. ang kanda Dito pipo. kami Pipo, ibarat kanda Pipo kada. Ay ta Nahingan Pipo. tumakad to maguro sa herahe pipo hi Lawrence kan hi Eric. Bangin asyat ada oo. Basta Nahingan Paranaque ang tumakad. ginsusulod hiya ngadton sakit. Yes. Oh, may tricycle nga ginsasakay. Tas naglalakad ka pa. Tas Yes to do masasakog. asyat to. Oo. Dito kami pag kinuan, dito kami pag hinigdaon laanay. Kay di ba pag nag-field trip kami 3 days. Takay 3 days, di man ang amon field trip. Pagka Sabado, ng Domingo asyan mulay. So Friday hanggang pagka Sabado aga, mauli na. Tapos naman, pagka Saturday kulog, di ba asya man iton mulay alas 2. Alas 2 na dat ka kuan ka alas 6 asyat mulay iton volleyball. Inay pinabilin kami ni Santo. Waray kami upudan panguli. Mo pila daw. Yes, nag-impake ka. Kukuan niya ni kami haton amon kuan ng amon mga teachers na ano di ka mo magpapanguli, makapapakain pa ka mo. Kapabilin laan kami kay kumbaga kuan man adto November. Kuan hiya ano pa Ano nga araw year? ng mga patay. 2016 ada. 2016 patawa ka man daw nakada ka summer 2016. 2016, 2017 sugad diton. Bangin. 2017. Diri. Diri, ba igod adto mga one time 2015 ada or 15. baga sugad diton ada 2015. Bot basta sugad diton. 2015 ada kay bag-o nga asya na 2015 ada kay bag-o na nare-regular. Bag-o nga nare-regular asya adto hingada namon sa Manila. Marisyo nga da ngayon ko damot mo natch. Tungod pagkada pagliliso kwarta. Yes. Di ka makakakaon di dahil sa lana nga makikipupus ka laan. Tungod. Tanggit yan na talaga nga lockdown, mas maupay talaga aadiha kuan, aadiha. Ay, oo day. Yan Province. na-appreciate it probinsya. Grabe yan na dito iton mga people haros kada pamilya, haros kada balay may na mga garden taga dito. Asya Tapos nga ni. Maupay. damo talaga maupay iton lang. kuan, damo nat mga utanon nga di. Kumbaga Uy, magbabaligya grasya ka may nit. budo. Din kay budo. Sarap ng Ato wari budo. pa na abot pa yaak nga di nga message. Ay, nanay kula. Bangin. Agi asya din manas la. Din ka grasya yung budo. Ata, Tada wari pa mat man. na abot nga di. Aadi pa lat di nga na Manila so pa man la adi. At pa Manila so. Ikang diin mat Grace nga budo nga imking kikinaon yan na. Sige daw. At Tiga na sarap Manila ng budo. so. Budo. Manasaan budo nga lawlaw. May Bangin ni. nasod. Sino ba Iyoy. Yung lalay. May nasodoy kuno dida. Yung lalay nadekti palit. Mas dia ito may nasodoy. Di ka maaram kung tikang itdiin bangin itudog kinuanan. Hinunawan. Hinunawan. Asya to day di. Di kat maaram kundiin mga tikang. Asya nga niin, dapat talaga mas maupay ambot na lang basta maupay ko di sanglit ako pag Mamapay malaka. ka dida. Oo. Sanglitan may opportunity talaga di sa Manila Zoo.
ambot na laano nga waray gud akit karuruyan. Mopay talaga andi di bahala na lat maiha nga maghinulatan ka permanent at Asya, least kinaluyan. kuan gihap. Maoro upay talaga taan eh. Tutulo na lang tutulo na lang at kuan viewers sala di ako pa mga tulo ng kauras sa paginakan sa pagkinuan. So anay daw Kino madiri nga katulo? busy buwan. Di mo on. Bay ni James ada pa. Hmm. Man buwas pagdiri ano dala live kita tudto. Ano? Mag-live kita tudto. Mga 1. 1 PM tapos 1 kasi na kay by kuan by 4:30 ma-exit naman ako. Pupunta na kami sa Kalian at maglalaro. Kanina pwede kami ng 2:40. Yay. Yes, mga taga-Nagaan ang kontra. May na dito Korta Kalian? Tuhay na? Adot ira plaza, kinadungani kan da Ate Ilma. Ay Oh. lakay dada pagkanto ko ini pakikipagtinagayan ko ini pagkanto ko. Di ba hikuan daman ni Melinda? Melinda, Duman yes, may May naman na niya niyo, ano? Junakis, yes. Oo, bonggels. Aray, Friendship ko kakamo. tiya. Pagmamata pala ko na ni Nilsson. Haro nanay Aadi ko la. ng chat. Mm. Pasaka. Pagmamata pala na. Ano ba? Uriyay abot na concert. Shit, hindadaro daw anhit. Kikinaturog. Ma-play ko ini buwas pag natapos ini nga live. Yes, oo. Mapapakinggan, mapapanood pa rin. Oo, God. Alright. Makikita lahi gihapon. Anay, bagad may da, anay, bagad may ada. May da joiner. Adi. Ay, Mike. Hello. Nelson, saka na. Are you watching na? Akyat na. Wala pa kakasaka wala na balitang. And, oh, yeah. Yun eh. Inahi, grasya. Atay, grasya ba kay Bodo Itsura? Na-concentrate hit nga bodo udahin. Parte ka UTI ay pag-ura-ura. Rasa. Tapos saging at tinuon. Nanang. Singhit taga Porlos. Itkuan, GTI. Mula. May di nagsusunod di makit napalit. Bis ura-ura takpag credit bodo. Kay Piho, alams na. Mapay kon, parasit di nga, okay lang nga masinga. Ikang hindi nga sudoy, santo ninyo, okay, sige, palit. Kay, Asya. turutuhay palugod. Hindi nga ni, kwalohin. Dinordalaganan hinya to. Grace, nakaong ka pa. Hay, nahinuni. Ata niya tao. Nelson sa kanagad. Ay doon ay pangin may niya trabaho buwan. Ano lang chat? Answering. Nangaturog ako. Agi. Aroy gabi manggat mo. Maupay kunta kung gabi mga alas 6 kita nagtitikang. Para
para diri gud na ura-ura. May mo manggad Kaya trabaho na. kakaalimuyok ako yung gabi. Asya nga ni. Pwede liwat ko. Ako sin do lang ako. Mga basta Aga. imo time mga aga. Ato mga kita eskwela liwat it Aw, aga. dire. Pwede. Hinaat ka eskulahan. Pwede. Pwede liwat. Pwede liwat. Samtang nag-preprint ako, kung ako na oras pag-print, gorala. Pwede la liwat mag loka-loka. Pangat program 98 live. Ito live. Uy, saka naman ka mo. Grace, saka na dida. Ay, napag-iniha. And nakita ko rin mga, pag nag 3 hours na aton live streaming, para Ano na? rest na. Pag Sige. mag 3 hours, itong aton live streaming, makakuha na kita. Rest Na- lang muna. Pero naka-oras. 2 hours and 43 minutes. Diri na Okay. mahiya-maiha. 15 minutes Kaya na baga lang pala. mapiraw. Baga mapiraw, bangin akin makagmatabwas na alas 10. May time in liwat niyo? Yes, to do. Na time in. Pero asa ito, ang sinisiring nga hudhuray. Hudhuray, diri ang sinisiring nga. Kudura. Warayan ko an. Ano pa dati yan? Biometric. Waray pahitit ka ng central. Uy, Eduan, nag-donate na kamo at iyo alma mater. Pag-donate Diin. naman kamo na paper. Ayun, iyo alma mater, Santa Cruz Elementary School. Module mo, tiya nga. Kinan ko an. Dako talaga yan at mga gamit na bond paper, hit ka ng DepEd. Grabe. Kay ano? Kay, kuan man. Modular iton. Kuan niya na iton pag klase. Ano Baka tiya sinisiring nga modular? Ano Puro mo lang- module? Tatagan. Yes, tatagan mo nga yung mga answer sheet kada bata. Siya tira paghihinimon. Waray kuan interaction. Tao, teacher. Kay diri man kasi face to face. Ba, maraot. Pa-shout out kang Horon. Hoy, sige na saka naman dida. Kanina pa kami didi pag chinismason ba. Ginlinibak ka na namon. Nag-concert na la. May da pa ng visitor kang Baguio. May da pa namon kuan tag-iyahan ano itnyaran nito? Tarahian, bunggang-bungga, manakakang. Akyat-akyat na adatling ka ubos. Grabe may ngawan. Kalaw kung mareshoot at topic yan na pakalimuyaw ko liwat adat itibang og genrarabak na sigurado. Six million viewers in the house. Kanina kung taadto kun ay asya na mas maupay talaga kung medyo adlaw pa or mga alas 2 kada mo lugo itong viewers kay ang kanina ng mga viewers magkukuan iton magkikita yan na kay waray kasi signal ha ira tapos nanyang naturog Nga turo Taga- na gadget. Adi. taga-bagti kasi tapos syempre bukas ay Lunes Lunes na nga na iyan ha. May Nelson saka naman akyat na akyat. Pero natin mo subscribers. Haroy? 40 plus. Marios. Ano ta? Tapos na kasi mana. Sige la kaig
may da nga ni mga may da pas yung bibinantayan niya mga paangat program yan nga in ko talaga nira nga nagsusubscribe it ako nag-drop ka link it imo para madukungan Mm. may da ko nga ni usa nga account na ginagamit Para? Marila na pan-view it on akon syempre pandagdag watch or alam na pag usa nga account it ginagamit ko pag play itong mga video Mm. tapos gindi-delete laawin ko kanla gindi-delete iton watch history tapos kuan na naman ano na naman ini play na naman play watch hour Okay, naman okay. layan at watch hour naman layan at ginihinabol para ma-monetize alam na Ay, ganun? yes tipilyo oo man na kay watch hour talaga pinakamakuwi pa-subscribe paghimo na ka sa channel nga tuhay butang it profile pic it na imo channel kasi pag waray profile pic dinsisaring ito nira nga ninja turtle diri nira gin o honor ba Mm. pag waray profile pag makadto ka iton mga live stream nga nagpapaangat gin kukuan nira ano pa dito gin Puri ka diri pa gud nga nira gin nga ano ha Pare ko pa nga basa height era terms and conditions hini nga YouTube. Kung di ako ano. nga ni waray man liwat akit pag binasa-basa ada laki ton na nagpapakabati iton nagla-live streaming kay gin si share nira nga ito ni mga copyright ito ni mga music sa copyright yan ang imgin kinantahon copyright kita niya sigurado Mm. sigla kay ma-copyright nga ni pag may daman ito nga mga option kung gin mute kung gin delete pero diri maupay kung i-delete kay sayang iton watch hour so i-mute na lang yan an ako mga videos kay an mga sayaw-sayaw mga kuan adto mga copyright damo it mga copyright pero may dahiton may danira kuan iton mga magkarit mag-edit gini-edit ito nira parang gini-insertan hin mga para iton di ba iton remix remix iton kuan asya iton para diri naka-copyright syempre kita di makita Noel si Nelson man init Noel sid nga Asya good. remixing ay Diyos me yung mga Pag-download din ano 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 ngaran hiton parang pag-remix bagahiyahin sound camera nga software. Pwede ka Apo. maggawahin music at i-search mga Audacity o di kaya depende kung ano nga quantum laptop kung Windows ba Windows 7 Windows 8 ganun. Inay. Ini nga mag-window grills na. Baga na closing remarks na hiya uday naghihimasok na niya laptop iniihaan na mahini. 2015 pa hiya. Joining you shortly. Joining you kuno shortly. Okay. Okay. Ay pag iniha po doy kay adi aga na. Ay. Grabe anot call center para diri gud talaga mailaw ba that syudad. Kikinuan mo kita lang ba Pero kamit nga hinuni mga aswang. Gabi igmarata. Pero kay di man lang ngayon liwat sinasabot dida sa oras, di man sinasabot nga gabi. Oo, madagmit. Adlaw. Labi kun busy ka. Didi kay inay, sila pa binantayan. Para sa eskwelahan. Labi na ta opisina ka, pumapasok ka ta opisina ka hinlalamragan man malamig, malamrag sobran lamrag bagalat adlaw. Pero pagawas mo masirom. Okay. Sana diri busy bukas bis kita makapag-live. Kay basta watch hour talaga iton kuan kini hinabultahin ni watch hour.
Ikaw diri ka pa ada pwede makapag-live liwat sa YouTube. Jerry pa. Kinahanglan kay kinahanglanon mo talaga makukuha pang subscribers. I think mga 400 ada pwede na. 400, 300 to gaditon. Ati may da get. Hello. Ang Bornol at na nakakuan na. Okay na. Waray pa. Hindi pa kayo nakita. Ato na. Ayan. It naman. What taray naka-shades. Sana all. Nakamute ka. Check. Ayun. Okay na. Okay. No, bagtak mata, direct nakita. Ang gilasay. Ano nga oras tim trabaho? Wala gamit itak salamin. Pasado yung Pirat media. grado na. Pirat graduate niya imo kuan. Ito eyeglass. Wala delay. Delay siya. 350, 375. Tamad Alam, yung pag-alaga kanan, doon po. kaya 375. Alaga din pagkardakuan na. Ay, Motogam. Thank you. Ada ka pa. Kuan lat among conversation niya na Wari waray-waray. siguro ang kuhan. Wari siguro ang agmahan. Nagbabasa. Nakakapan ito? Nakakarupa liwat? Oo, basta diri maliwanag hinduro. May, Ako basta yan na talaga. express mata. Ako talaga yan na bagahin naglabuan akon kuan akon eyeglass na 50. So in other words, kinahanglan na hiya i-upgrade. Anya na ang pag-start ng lockdown kay syempre it kinaptan cellphone, online, laptop. Asya na ito. Yan, nausa ako kung kaya ano naglabo na mata, di makat mahilig magbasa na eskwela pa. Ang pagpaparigo siguro hinpiraw. Ang Baa. kuan. Pag kinuanhad to, pag hinimonigo. Narilasa. Shout out sa mga kapitang ng eskwela ako, kaya ko pagpaparigo. Kuan ang pagpapraktisan choral. Mo pagpapraktisan choral gabi na agahan tas parigo largo. Mo. Sakay kay tiraw asya iton. Taposan ko ang pagpapractice teach. Di ba? Pinanhimon IAMS. Kakaturugan na laan kuan ginihin mo. Tapos parigo tiraw. Pag mata mo, anim namang may na mga bad news ang pentilpin. Asya gud itong marasa nga mga kapanahunan. Kaya kung nasabot la ano nuni nga diri ka ngayon liwat magtutuan. Video editing po. Okay. Wa makarit lugod ada inhi motogam magkuan mag-edit. Sige daw. may Share your ano daw. May dako nga naging re-render pa din. Nag-i-edit man ako kanina dito. Unit. Okay. Asa ko ditong marasat yung papress ng mga unit. Kain daw lang kita hiton yan na. Naruba kasi anak laptop asa nagpa-build akong bago. Kulot. Kung ang pagtikang pa rin mga pagtikang on para waray watermark, bisang pagtikang lanay sabi na Filmora. Ano ha? Filmora. May dako sisendahin mga link para waray watermark. Sige. Kay kasi parang di dahiton kuan iton filmigo kinahanglanon pa adahin majuyad. Papreo iton pero may dako sisendahin mo para di rin na kailangan. Isend liwat haak. Oo. para bungga iton editing para bungga iton kuan gina-upload.
may damang kasi itong way para di rin na mag-ano. Ambot, bawal ada kan YouTube itong yak nun. Pero may dahil itong way para di rin na mag-appear watermark. Oy, Colin, pwede mo man kuhaon ini nga akon account para pag kuan, pwede ka magla-live ka na la. Pag dire ka Ano? busy. Ikaw laanit magla-live pag may da mo time, pwede to. Trabaho, kay Alright. mahubya. Di Mahubya diri po diri sa mo laki. asa diri mahubya basta kuan, basta parehas bahin nga may da mga kachika-chika. Kanina lugod na risyo Akdolot kay nga nagkonsulti usa. Colin. Diri kay masulod man liwat kami hiton. Pwede. Pwede ka mag-invite ton imo mga friendly what nga mga Joshua sistigon ko dai Joshua nga maghimuhin account. Para Maghimo na ako tas waray load. Kana, oy may dahit load kay sige man yan iton kuan email. Pinangaro ula. Ay la. Asya. At siguro Salcido wari man didi. Tabalan higa kay patron. O hala oo. may ang patron. Waray ka pa matron. Di ako baka tagudara hit sinis nga virus. Amo lang. Alam Asya la. kaya maglili na bis nga nit ako niya na kuan PRC license kuan na expired na baga di ak makikipag kinuruan anay ngadto Tacloban baga Asya. makulba Karadlo. siya nga ni hanggang kaman ito. dati kara Datagan naman kinukliway. Ambot lang kung magcha-charge si Rat, penalty. nati kaharan ni na pagod ada na halawaan may da na nga diha Mercedes Udahin may da man. na ha MacArthur ang gidoy hala uumay an maigo ngay an hiluntoy nga ginuupod nam kanina han pagdayo wara hiya dida may kuno niya ginlakat kay na matron ngay Uday oo. sana all Judgmental ka pa, di bis. Di ka pa maharap. diri kay ginpakadokuman kan lister tiniring kuno dito irabalay nga adto balanhiga tas wala na magpakagets nga patron ngay andito balanhiga yan na Sala. kay dinayo kasi kami kanina per day dula ngayon kami ay grasya waray na talaga grasya waray na talaga pakita oo damo ng mga comment Nag-join ni Grace kanina. Waray. yes nag-join pati kuan Maiko Boost. Sino? Maiko Sige, boost tayo na boost para ma-monetize dayon. pwede man liwat kulin ig sa silent LS mula Ano? Igano? ig sa silent LS kuan lahiya ini nga gin naka live lahiya tas by the background music Okay. hasta like hiya Background music, di ba't makaka-copyright? copyright nga ni iton kuro kadakan iton diri talaga maka-copyright iton mga waray-waray song waray lugod iton Pag sila Budot. kaya niliwat ito nag-claim. waray man didahan Mga moros. ang budot sa waray didahan akon gin-upload nga waray-waray nga folk dance and music diri man hiya copyright Diri kasi man adto papasok siya sa fair use kasi siya tawag dito may touch ng editing parang ganon. Pag hindi mo siya kinopya ng buo at same na talaga. I think may papasok siya sa fair use ganun. Hindi siya makaka-copyright. Walang copyright strike. Basta ako nit tidak mga videos ko kadak ang copyright. Pag harani na nga di monetize that's the time nga i-mute na lahiya.
Oo, Kay kasi kailangan mo mauri. lang mag-hours. Tapos eventually, pag himo na lat yung mga content, maupay man na yung mga content like yan, pagkatuhadang, kuan Asya na nga la, ni parang kuan. gear na lat kailangan, bisan la, camera, tapos, Ano ano ba stable, dit syempre, gimbal. Kasi ano ba iton mga kuan? Ano ba iton mga content nga mga suggested di dahiton YouTube? Mura pa bang paikit pagbasa-basa kung mga ano ito? bisan daily vlogs. Daily vlogs parang updating your community, updating your audience. Kung Parang ano din. diary. Oo, ito Ah, na nabutin ko na buhi araw-araw. Bisan lahat mga siguro mga 1 hour, mga 4 hours of your life tapos edit mo na lang. okay. Kasi mostly nga kinikita ko yun iton ko an YouTube, iton era content parang luto mostly ko kada ka na siya talaga ikiya. Ano yan? May dakot binati ang channel Cooking Ina. Oo. Cooking. Grabe naman yun. Kan yata kan Mariel yata to. Ang Kasi celebrity. cooking ng ina mo. Cooking Ina daw. Siya talaga Ito itong ako puro kada ka. random sana. May dako channel kasi. Si Pilyo. SY Si space Pilyo. Sige PIL. na, wait lang. Hanapin ko. Pero siya, wala pang laman. Random lang din. Waray pa Edit. kuan, waray pa video or waray pa subscriber. May upload na, mga siguro 140 subscribers lang. Hindi ko matingin. Maupay na. Sige, next time igkukuan ko hiya, igpo-promote ko. Asya nga di nga dapat para sa kuntahin nga magla-live kita, i-drop na yung link nga da para may da nga ni masulod. Every time nga may da masulod, nagsusubscribe ka mo. Madalang mo rin pag-subscribe ko na akong channel tigaan. Akong Kaya channel. sana. Mas mapatok talaga ito nga imo kung iton imo content mas ito nga about masaring nga how to edit the blah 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 so gaditon how to make the kuan basta about ito ng mga computer Mga tutorial kumbaga. tutorial asya tiya oo mas maupay iton Ano yan? Talaga sa amar mag-tutorial ka panimo nigo. Pwede man. Waray ko pa nga waray pa nga nagpakakapag-vlog at pagpawod at pagkikinuan kaya sa tatag ginihinulat. Tutorial lang. Bisan wala mga basta yung word nga how to. To? Dito? Masurong. Oo, masurong. Parang clickbait at the same time. Pero kung sakto naman content talaga. Pag diri kuan, pag kung iton dapat iton imo content ma-relate nga diton imo mga gin-upload. Oo, siguro pero depende kasi kung yun nga yung sinasabing daily vlogs or weekly vlog ka, updating someone with your kung ano tin gibubuhat, ano tinanabot ang kinabuhi. Isang diri siguro kasi random siya eh. Baga makuri ka mabagan halaba kasi pag binasahon it kanan kuan hit YouTube. Fair use? Terms? Oo. Halaba ganito. Parang nga kitig papananabot. Wala pagkat siguro itong nagkumpleto at pagbasa ambot lang ako siguro at mga judge. Yan na lang nga May- si Baro yung nga may kuan, nga may copyright. Ni Ada. Lasay. Di May itong pinangantahon. Maka-copyright ito niya magpipinangantahon. O dire, kasi parang pag ganun cover naman siya eh. Kung ikaw mismo at nakakanta. Di rin maka-copyright itong music. Feeling ko hindi eh. Pag maka-cover, parody. Sige daw. Kukuha na ko Oo, nina. kasi madami din naman nagko-cover eh. I-check ko unina iton kuan. I-check ko uninaan
pag na-upload ta ini nga video, i-check ko nga dihan videos kung diri talaga hiyakuan Sa copyright. copyright. Oo. Nakikita. Hain makikita. Ngadto hiton videos, ngadto hiton imo YouTube channel, YouTube Studio. Tapos, Makikita dito kung mamamonetize siya o diri. Oo. May da didto kikitaan mo dito Masarap din po na YouTube na Studio copyright tapos claim. itong videos. Oo. May da dito mga option. Tapos at yung mga copyright claim, eventually, magkakamay da mo take down notice kapag di rin mo tinanggal yung videos. Or di rin mo gin-mute. Kung diri ko laan na i-mute kay ko ang pamanhiya. Sinisira nga bata pa iton watch hour. Magkuan na nga ni mag 1,000 di na 1,000 nga na lang ang ko. analytics. No, diri. Saan? Ngadto hiton Your YouTube channel. Studio tapos natot your channel. YouTube Studio. Oh, nasa YouTube Studio ako. Tapos ano tim nakikita dida? Channel dashboard. My channel Channel analytics. Ano daw kita ang nga dihiton Daps, left nag-subscribe side, left ka ba? side. Si Pilio? Ano na? May nag-subscribe ba si Pilio? Hako. Tuloy na da. Oo. Saan ko makikita yun? Nga may dollar sign? Dollar Monetization? sign. Igbaw pa. Subtitles, comments, analytics, Igbaw pa. playlist, videos. Videos. Dashboard. Click your Video. video. Okay. Tapos, Ano tim nakikita dida? Nakikita mo na tim mga videos. copyright claim. Oh my God. Asya ito Lawsuit. no. Mga copyright. Bisan pa talaga iton hiya imo kinanta. Basta gintangpos mo an kanta. Siya May ito. copyright claim ka rin. Pero pag copyright claim, pwede mo naman i-mute yan eventually. Oo, pwede la i-mute, pwede liwat i-edit, pwede liwat i-delete. Pero sayang iton watch hour kung imo i-delete. So, mute na lang iton option. Paano ko i-mute? May di man dida. Nga dahiton, merong option ng edit. i-click iton dida nga kwan, i-click iton dida nga copyright claim. Sige daw. See details, copyright claim. This video was Oo, see sponsored by- details. Okay. Kita iton see details. Channel impact not affected. Visibility. Tapos ngadto hiton lower pa, scroll down pa, ngadto hiton right side, may da mo dito. Baga. Select May da dito action. mga Mute select song. action. Oo, so ano mga pampadida? Delete, edit. Trim out segment, replace song, mute song. Pwede ko siyang i-trim. O pwede i-trim mo Para- nga ni ito niya, mauutod talaga. Ano na? Mauutod talaga hiya. Pero depende kung gaano kahaba. Oo. Sige daw, kita daw dida. 4 Example like. minutes and 43 seconds. 4 minutes and 43 seconds yung haba. Cut na Tapos lang. kung imo iya i-trim, sige daw. I-click Sige daw, laan try i-trim. ko. Tapos kikitaon mo itong kunhain nga part ang imo i-trim. Wait. Dire kita. Ano ya? Select action. Trim out. So, trim the In claim the part of your video. Ano na Sige kula? Ini nga may square. Yes. Kuday Ito niya bagat naka-box. Laba-labaan. Almost. Gutilat salin. Oh, it Asya kanang kanta gudada. Alright. Now I know. Asya iton. So kinahanglan iya i-mute na la. Kay sayang liwat iton watch hour. Okay. I see.
Kuan good ini nga YouTube. Usahay nga ni ini nga YouTube yung pagka-istriktuhan. May dahil ni time nga usa ka adlaw mo may ka itong subscribers nga ako din kakawat. Gin tatanggal 40, sobra 40. Kay ano? Ambot basta gin ambot may dahil kasi time nga istrikto itong YouTube. Tapos tatanggalon iton iiba ng kahiton watch hour. Talaga. Bangin na detect na ra nga fake account tapos fake Oo, views. bangin. Oo, pag may dahay mo na subscribe ba nga mga fake account. Ito yung mga asin ay tagisisan ko nga mga ito nga ano pa daw ini? Ninja. Ito nga wala mga profile. Siya ito. Okay. Ah, Haray, may tuko ha. Inada nga tuko. Ari ang igbaw. Namimiss ko na namon. Tuko. Ano Nelson nga oras tim sulod? Pasado medya. Ang pasado imidya. Ano ulit? Ano ba nga oras na sulod? May dako ba sulod? Mga depende, alas 11 gabi. Iyoy. Tapos itim igakaturog adlaw liwat. 10 years. 10 years na nga siya routine. Grabe ano? Pero matambok ka man lagi hapon di ka managas sa agad piraw. Na ano ka na, tambok na lang itong kuan. Tuwara kinakaon. Wow. Time sufficient at lafongs. Waray nga ni aabta nga dito amon trilip. Na naman waray na naman ko. Kaya di ka mat maasa at relief kay ikaw mat mismo magre-relief. Ano ba eh. Nasa rin nga eh. Di rin ko na kinahanglanin relief tam lugar kay mga dagko kunot balay, batot balay. Subdivision. Kaupod. Kaya ano ko no, kakauno na nga balay kung ang gusto mong kami. Rizal liwat. Jerry, Cavite ako eh. Oh. Pero Tay bungad Rizal, lang, Kuling, Cavite, Magharani. Haroy, harayo. Aw daman. Magharayo ito, pero ang butano na lang gin-osanerahan ko, gin-osanerahan region. Kasi part man Calabarzon, di ba? Outside Manila na nga NTIA. Outside dito in CR. Calabarzon, Region 4A, Region 4B. 4A. Okay. Pero itangon kasi, didi, pang pakalagpas mo lang talaga di ba tigang Pasay, going south ba? Basta nga may Cavitex nga, nga kalsada. As in, pakalagpas mo lang nga Cavitex, waray na pag 5 minutes na detak lugar. So, kung parang ganun din, napakalapit mo lang din sa Pasay. Marami ka lang doon. Pasay andito na tamay. Ang Pasay andito na tamowa. Kasi nakatuman ako kaya una. 8 years. Dito ang hotel, nga bunggang-bungga. Waray mula. Istorya ko. Sana all. Gali, boost na niyo kay para. Yan na nakikitahan. Ambot may dapat 3 viewers. Mga wari-wari liwat at adabang nito pinanap. Anon pag edit hit kanta nga Nga waray copyright? Ano nga software? Pwede ko namang gawin yan basta may software. Dire. Kung i-remix ko, gano'n. Kailangan, ikaw mismo mag-play. Asya ta kinikita at iba. Like kung ikaw mag-gitara, keyboard, ganyan.
Paano't iba May mo nga ida gitara mga ko din. nagko-cover? Waray ko Bakit gitara. hindi maramdaman? Pero kung kung mag-e-edit lang, anak ginagamit ng editor dati pa, Audacity. Oo, Audacity. Ayun lang. Hmm. Pero parang napaka-komplikado niyang gawin. May dadi dahiton ko andito Mas na nga masaya nihan na sa Adobe Audition. andito na nga nihan YouTube, andito han YouTube Studio, may dato nira mga suggested niya mga kuan kung i-edit, may daton mga suggested niya mga music. Kung Parang gusto mo ingin rin mobile bagan app, ay diri. Daps kung tawag dito. Sa video editing naman na na nasa adat tawag yun adat Play Store, it InShot pwede man waray watermark. InShot nga app. Anong gagawin? InShot ano tiya basta isend nila ta ako Oo, ng may mga dako app InShot. kung ano ha ito. Ito nga InShot, may dahiton video editing luwatet hiya. Oo. Pwede kang mag-edit dyan tsaka mag-render ng video ng walang watermark. Timla bubuhaton dito pag magre-render ka na, pag i-export mo na hiya, i-click mo lang yung parang advertisement, mga siguro 10 to 20 seconds. Click mo lang yon, tapos pagkatapos nun, mawawala na yung watermark. Doon sa nire-render mo. Hindi na Ay, ako copyright nito kay yun? Ha? Kita ako nito kay gini-exit man largo basta may ada advertisement. Ayaw, i-click let advertisement kay para ma-remove it nakasurat man tidat ilarom to remove watermark, click Genes. Tapos asa na ito. Mga siguro 20 to 30 seconds man ito or 10, 20, 30 depende. Asya basta makuti talaga it pag inedited video sanglit itak nga mga it niya akon mga ka-edit ang kanina nga ning agin upload ang duduha nga video ang kanang festival haro yung binalik-balik ko na laad to pag kinuha na latan madakon oras pag magda magalabaan oras. Ako naghihimo kina akon. Didat nga akon ginano nga channel para lang humalaban oras, naghimo ako tawag ni pampakaturog na sound. Pero remember ko rin usually 10 hours pa di. Mo pa kinaya pag-render ang akuan, anak dating laptop. Haro waray na kuan. Hain na. Hindi nga turog na ada. Lahat ng kakantahin ko niyan may copyright. Paano ko gagawin yun para mawala ng yung copyright? Maria. Pag-aralan natin. Sa mga susunod na araw. Sige, update ako. Magbabasa din ako ng YouTube, kineme. Terms. Ngayon na laki tibaro, balita iyo nga. May da pala, ganon. Kay nga haros nga tanan na asa na lang natin bubuhat yan puro balitaw. Hello. Ano Yo. mana? Nawawara ka mana. Mana na parang ang sinisiri nga wifi. Ano sila? Lasay. Nag-empty. Kay ikaw agad, i-charge gad. Alingan yung charge ko. Yung tanggal ko laan ang cellphone. Sinit marasa hit. Kuan. Prepaid dito pa di ba? Oo. Asya mat-afford. Prepaid. Ay kita niya postpaid kay
makatulit pa yan. Makatulit pag Mamahal minintain nga nito. mahal nga ni post prepaid kung tutuusin eh. Kasi Parang oo, kay mamay ka nakakapag-load out. Akon usa ka semana 99. 99 ano. Takay ito ni us ka semana kay diri mat maabot nga nihin tulo ka adlaw. So, mapaload na Ubos naman. uslat nga video, magkita ka lat us nga video, ubos yun. Kasi may capping man niya. Data Asa ka. nga ni. So kung magpo-postpaid ka, bisan pat item YouTube, abrihan mula mag-agaw, right? Kuan. Postpaid kasi daman kay baga mapahiranat kasi ang presyo di dihan postpaid and kan para sa kadto. Kung na to, sobra nearly 2,000. Oh, pwede na ito. Kung An ito mo, installation. kung ito mo planet nga 2,000 per month, maabot kang 20 Mbps above, maupay na ito. Kasi bisan takon, 20 Mbps, 2.1, mga sugaditan. Nakakapag-support na yan, kuan. Kung mag-gaming streaming ako, pwede. Kaso kaya di makit mahilig nga pag inulay, maupait kung karo-karabaw wala. Pero pwede mag-support itak speed hit ka ng streaming. Pay nga ni luhod iti dayo kay makusog. Didi ata naula talaga. Kita nga ni wifi adulat may bintana para makusog yung signal. Pwede nga ni kaya nag-ano na nga, diba dati na ato nagkakasaka pa kitan lubi para lang pagkasignal. Grabe. Nakatasang paw. An experience na mo ni Marvin ang pagtaga 5110 nga cellphone. Ipukat. Ay, lasay talaga adto. Ikamila siguro nga Marvin na nagkamay da cellphone yung 5110 nga gibubutang ang panwire nga halaba para lang magkasignal. At ako una ka-experience talaga kadton may ano talaga pag diri na, 'di ba may antena na nga daan ang cellphone nga Nokia. Tapos usahay mat mahina itignan gin i-insertan hin wire. Nasad na natin. Kaya parang ikataman natin may parehas na cellphone that time. 2005? So dito, waray ko pa cellphone ng oo, 2005, oo. Parang 2004 yata, 2005 ko nakuha ng cellphone. Binataga na ako. Nakaka-lurks. Grabe. Grabe na ang laptop, di ba? Di pa kaangay. Pag ano ba kuan hini? Pag gin-reformat siya, mabalik ba to normal ang iya kuan ang laptop? E-speed? Oo. Depende. Pwede bumalik. Pero, yan na kasi kailangan makusog na power item unit eh. Anakon nga ni laptop siguro bumigay ato akin pagre-renderhan mga paglabang nga videos. Mga siguro tag 8 hours, 10 hours. Ang RAM had to 8 gig RAM. Marila niya kaya nag-resign. Ang Biyernes nag-resign. Lasay. Pinalit ka na naman sa na yan, ang bonggang-bonggang laptop. Oray. Di naktipalit it laptop laan. Nagpa-build ako logo din ko and system unit. Sigurado ko na 16 gig RAM na nagpa-build para sigurado. Pay na malat di kung makikig-angay laan ay kay impaman. Ba hindi ka lohi gamitan niya ng panahon nito. Online. Pag kuan laan pag paya laan kay Wait lang. May question ako ha iyo. Yes, yes. May ko didiging babasa about ito nga copyright kineme.
YouTube mismo ito nag-claim, hit copyright claim? 'Di ba iton Diri. owner? Iton owner. Oo. Pero iba kasi dila, Sabi it dito, iba kasi it iba may mga content ID na iton. Kumbaga it era gin-upload may dahiton pinaka ID. So every time na makikita ni YouTube automatic ino-notify ka nga may copyright claim hiton. sabi dito, some copyright owners don't mind YouTube covers. They increase a song's exposure and may introduce a new audience to the songwriters or original performers' music. If songs are posted by fans, a band isn't likely to risk ano to? Hasa na ba ako? Tama. Parang itiba nga owner diri ra nag-claim para madagdagan it exposure hiton kanta. Depende ito na. Pero Pero kung asa lagi hapon, basta may da talaga didto kuan, basta once na may ada nakabutang didtuhan video nimo gin-upload nga copyright claim, asa na talaga ito. Kinahanglan nimo tuhayon para pagkada nimo hiton time nga monetization na diri ka kukurian. Kay may det nira sinister nga mga strike. Tulol ako nung ka-strike, diri ka na nga hoyt makakabalik. Oh. Unless diri ka ibahin ko channel. mag-iba ka channel kaya kay manim subscriber. Oo, back to zero na naman. Naku. Kaya naman waray na nga ni subscriber na ang pa. Strike ka pa. Lasay. May daang nga ni naiipa talaga akini may daang nga ni didi nga mga nagla-live ini. Tag 1,000 pala nga ni talaga era subscribers. Monetize na talaga sila. Pag live selling pa, di ba? May madamo tayong kuhan, mag-live selling ka. kasi nga, paki-mine na lang, mine. Oo. Nasa atin sekreto ng pagdamo, kasi magla-live selling nila, liwat ako. Di asya it era talaga sikreto din hikoan. Ano pa daw ito? Asya ito na nagpapaangat tira may nira mga paraffle every time may nagla-live tira para diri boring iton. Diri na boring iton mga audience. Nagpapa premiuhin load. Asya ito. Ako di ba ko rin nag-open nag GCash. May ada ako GCash account. Ado ang GCash account waray ko sulod. Nasudlan iti agin pag dinahog kun mga nag-o-online din hiya YouTube. Nakakagdawa kan tag 100 nga load, 200 nga load. Abo. Yes. Inabot ito an akon ano pa rin an akon GCash in mga 600. Then mo managin cash, anong GCash? Waray gin ko angkon may daliwat kasi dida. Ginlulong mo liwat. No, diri gin cook ang kuliwat may da kasi pag monetize ka na didahiton nga nagla-live may da mo kikitaon dida nga dollar sign didahiton ilarom i-click mo nga na ito nga dollar sign may da dida makuan na super chat mag-cook ang ka as super chatter para ma-accommodate ka parang kuan kasi kapag nagiging super chatter ka mas na-accommodate ka nira in una. For example, pangat program tapos dabot tao mga 100 plus. Pag nag-super chat ka, nag-send ka for example, nag-send ka 25 pesos, 50 pesos, uunahon ka nira. Papasubscribe adto nga mga tao nga nakadida adto nga live, haimo. Okay, let's connect to the super chatter is dihanong waray sugariton. Mako na matira, ma-subscribe na matiraim. Through GCash itong bayaran asya ito. Alright. Pero kasi may dako kinita kasi nga vlogger liwat nga iti intention bumulig hit mga actually di gud nga ni intention pero yan nagiging
nagiging target niya nga mabuligan mga small YouTuber. Pero syempre kasi di man nga tanan na-accommodate, iba't gimbubuhat nakikipagkulab ha hit nga mga iya donation yung mga kung ano-ano nga donation. Tapos napla-plug it era channel na may mention era channel pati screenshot it era channel 1 part. Tapos eventually mga siguro 24 hours na mo-monetizer. Kasi may dakuhan to kinita nasa 600 naman na yung yung subscriber. Tapos nag-donate hiya siguro ko mga duha ka sako nga bugas. Asa siya to gin nera gin panhatag tas eventually gin-plug niya channel. Kinabukasan na niya Tapos, subscriber mga siguro times 3. Mga 1.8 ganyan. oo, may da kasi ito. May daliwat iton kuan para may dahiton pinakamadagmit nga para ma-monetize ka larago. Pinapalit parang nagpapa-member ka ira. May da membership fee nga I think 899 monthly, tapos baga tatagan ka ni Rahin in watch hour. May liwat direct talaga nga 4,000 watch hour imo igihatag ni Raha imo. Baga basta pinapalit man ito nira. Bangin logo dito yung scam. Diri gad hiya scam. Ungod gad hiya kahit iriba na kuan man. Tapos ako nagtitinubo man la iton itakon watch hour agi nga may ada liwat kuan, may ada liwat tadadaugan ko ito ng mga watch hour. Ginpapakita man it resibo ha imo. Ginpapakita man liwat nga gameplay, di ba kay pag once na play na nga ni may da man iton mga red nga ni nakakuha na dito mo mga videos kun kakaton play all. Pero iniyan ang aton tsaga la, live la. Oo. Ay ito. Man iton kasi man iton pinaka the best talaga nila nga para makakuhahin ko anin damo nga watch hour. Ko nagla-live talaga. Depende itira pagla-live na depende itong tao. Mag-iniha nga itong live siguro mga 5 hours to 6 hours. Nakakahatag ko no itong i-YouTubehin mga 200 or 100 na watch hour. Itla di nga pag-live. Depende tao. Pay na ano sa dito? Tanglit itong iba. May da consistent nga viewers. Niche. Kasi kan sugad dun klase kasi anime style dubs parang anime channel parang pang tawag dito daily vlogs at the same time entertainment. Oo. So depende Pero daw la iton kuan, pero daw la iton itira sahuran iton YouTube ano. Depende. Makikita mo sa socialblade.com. May dako mga gim-follow ng mga vlogger. Kita ka may dako kilala pa din nga channel inihiya nga channel ito yung bubuhat nagko-collect yan mga videos, mga clips, mga amazing ganyan. Tag 3 minutes lang iya videos pero million views in an hour kapag nag-upload. Grabe. Si-send ko sa iyo yung channel niya. Sige daw, kitaan ko yan Actually, siya naka-upload ko sa video. Ano nga channel? Daily Dose of Internet. Shout out sa iyo, Jason. Ikaw may-ari niyan, alam ko. Daily Dose Jason of Internet. Jason ang bot, di ko ma-pronounce last name para matingkuan. Foreigner. Pero foreigner tiya. Kaya titiya kita kada bulan. Ay, grabe. 8 million? Oh, tag 3 minutes na ito. Tag 3 minutes. It iya video views. Views? Ang dami na nitong digits na to Hindi ko na mabasa.
Wait Di ka lang. din sa ano, maray pag-admin ang college. Oo. Ano, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 6. Ano ba yun? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 6. Bata. Di mo ako kagaharin na. Di mo ako maningat. It first 3 hundreds? Tama? Lain eh. Weird. Ones, tens, Pero hundreds. man ang mga teacher, ibig sabihin, hindi re-effective. Two Kansar thousand. logo to. Queen. Oo, di rin ni 1 million. Billion na ito eh. Tutulunat ka, puking ina. Ano pa tayo, no? Grabe, karireko na siguro, ano. Oo, Hello, daily hoy dose. Grace, you're still awake. Waray pa ka-ihap. Asya na nga ni, para maki-up ka sa kanang alis. Sige na, Grace, unladder. Unladder, mana. Scroll up na la, scroll up. Paano Grace, ko scroll up makikita? na la. Ano? Nasa social blade ako noon eh. Oo. Doon sa ano, sa upper right, nakabutang Oo. dito YouTube. Search mo yung mismong channel niya. Daily Dose of Alright. Internet. Tapos iya page ito na magawas. Ito na may red logo ng letter D. Oh, ito nga. Ito nga, dito nga ako. Ito nga Okay. yung maraming numbers. Okay. Na may ano dyan, yung estimated monthly earning. Waray link. Grace, itong link, ubos. Aw nga tuha igbaw, pakantuha igbaw ada itong Ano link. ba to? Paano ko Didihan imo na sering nga compare. adinak habalay. Igbaw hito na na sering nga adinak habalay. Nasa tahian yung mga design. Ada itong link. Wait nga. Check ko mga tabs nito. Top list. Mag-message ako kayo mulan. Okay. Oh. Waray na nga ni. Ay grabe, Grace, itong link. Waray ada kikita. Anay. Total grade A. Monthly earnings. Ay, grabe. Pero it usually sugad ito natin na times to ito, di ba? 31.7K. It pinakamababa. Times 2 pa ito kasi very ko na minsan kasi hindi nare-reach yung pinakamataas na 507K. Pero at least nata times 2 yung pinakamababa. So isipin mo yun. Tapos kung kikitaon mo iya content collection la. Iba kasi ito hindi pinapalit niya. Yung mga video. Tag 1 minute video, pinapalit niya, tapos gin ko compile. Talaga? Maiha ko na tiya, actually gin kopya ko na tiya, sinarit na kaiya. Tinugot man hiya, pero kailangan mga tag 1 hour, 30 minutes. Gora na kay bangin hani kita magrekuhin niya YouTube. Grabe. Dami na pagre-record na YouTube, inaano ka. Video views. Paso nga, may daang nga ni mga kabataan pala talaga, grabe. Hikuan yan, di ba? Nagkuanan tricycle driver. Hikuan. Oo. Glamour. Oo. Yes, di ba? Ano ato di makataya nagpa-follow? Ako di rin man libot ako ito nagpa-follow. Mga 200,000 subscribers at ada. Syempre, pag may 200,000. Umabot din 800. Yes, nearly kuan million ang iya. Oo. Tapos nag-unsubscribe, inabot na lang mga 200,000. Grace, ito na link. Come and join us. Meron nga siyang naka-live ngayon. Ay, ano ba to? Live lang. See live subscriber account. Meron din siyang live. Feeling ko ngayon din to. August 9 yan na, di ba? Oo, Glamour. August 10 na, inaano ka? Daily Dose. Hindi ko chinek eh.
Ayun na. Grabe. Estimated earnings 662, 10K At dollar. bisan la iton hindi mo ma-receive tagya kuan 10,000 kada bulan at amo pa nagbayo ito ni additional. Pwede, may dako nga ni Di ka kilala nga, no, mga, di ganyan ni kilala, may dako mga ginfa-follow, kaya siya man ito, nag-reviewhan man ako kung paano ta magagamit ini nga platform ito at advantage. May dako mga ginfa-follow talaga nga, tawag gini, mga YouTuber, pero tira kin bubuhat, kay mga taga ano man nira, taga province liwat, ginvideo la nira kung naano tira pag pinangawil or pag pinanako pinisda. Wala Siguro patuklo tira ito plus ito. around 60 to 80. Mamay ko. May da nira bunuan, may da nira nagpipinangawil lahira. Mga siguro nag-upload nira 3 times a week, depende het ano. So kung sugod May da i-vlog ko yan mawaran nira video. kung sugod yan na i-vlog ko it kung paunan o pagdakupit kinit. Magiging upod akit drag teaming. Pero kinahanglan consistent ka. May nalagay ito mga parang teaming. Nakalimutan ko pero mga taga-Surigao hira. Pinaupod ka Kuya Imbit. May danga ni nakilala ka Len kan so weird. Diri. Japper sniper. Nag-inupod lat hiya pagkitang. Nakapalit hiya ng bagong pambot. Sobra 50 na iya sunildo. Wow. Sana Atay Mary Grace inasaka na dida. Hikuan nga rin, bago ko yan na gin-follow Leticia Velasco ba yun? Diri man good maupay tiyo. Ayan lang, magme-makeup lang. Pero talaga, tawag ni makeup Gamot viewer. transformation. Talented talaga hiya. Pero may mga videos nga diri talaga hiya nagme-makeup. Lang parang nagpapagawas lahi at iya hinanakit. Sabi ko parang nonsense naman to, napakabagal. Oo. Reaction video. Pwede gihapiton. Bisang ka gumamit hiton video het iba tapos magko-comment ka pero of course hindi mo play siya ng buo. Parang putol-putol every parang may mayat pinakita. Nakikita ko yan kay yung rapper si Flick G, si ganyan yung ginagawa nila yung mga past battles, past videos, nagko-comment tira. Ikuan liwat Looney. Ito yung channel break it down. Ito yung bubuhat mga past videos or past battle of flip top iyagin review. Commentary. Parang ada itong fair use pag commentary, reporting, research, pwede siya under fair use. Waray kita. Di makitahin mga commentator bang dulo kitahin asa ipan musak. Depende ka dito kahit personal opinion mo man ito. Kunin natin mo audience nga may same perspective hay mo. Siguro asya gatit malilipay. Oo. Pero may daman kuan kinahanglan mo nga ni mag-upload yung video para damot views. Kinahanglan it imo thumbnail kuan hiya, kaakit-akit. Thumbnail pala pagkita. Tas kinahanglan parang eye-catching iton imo kuan, iton imo thumbnail nga. Kumbaga kuan makakahugnas. Maupay hiya nga paun. Oo. Tapos pag open mo ngayon itong video, chok-chak. Kinahanglan thumbnail mabuhat ng video, naginaram akong pag himong thumbnail.
Babarughap kita itong pade soon. Mag-adman tayo ton. Sige daw, sige daw. Ba dam upat ka brahon pag malakakuan yung mga pag-edit. Marehas. Kuan, Makuti, pag makuti. mo thumbnail pade, bisan di rin ka man gumamit it Photoshop. Basta thumbnail la. Kakayahon May naman dapat itong maghimo kuan na. kuan. So gini. Ito niya it na iyo na kinikita di dahit akon mga upload yung videos itiya thumbnail simple la it di kuan gid-download ko nga thumbnail nga application. Thumbnail editor. Oo. Asya la ito. Pwede mo yan. Simple. Gamit ko. Pexilab. Pexilab. Basta bisan ano yung mga application dida iguan na akon exenda akon kay ratrayan ko. Paninindigan na lain nga mga hari naman lain nga YouTube world kung ano na lain itang puson kung ano mat resulta. Eventually pa it depend as at it bubuhaton nga tanan nga learning materials ika-copyright na era di that era page as syempre mamamonetize gyud. May da ko kuan, may da ko ka mapping nga dida mapping coordinator hiya ha Halyorente. An makuang ko ang liwat kasi ano pa do ini nga mautak talaga hiya an iya gingamit na content anya na nga iya gin kikinuan an pag-create an mga modules han learning and mga learning materials and last and learning activity sheets tapos an budget Ang mga of work. technique ng pagiging teacher yan na nga bag-o. Ang panggagamitong kunta yan ang mga learning materials iton kanan new normal iton kanan no face to face. Para teacher around yung An iya gimbuhat ano nga for example an mga kuan an iya kuan nas nga available ha iya adto nga mga learning materials pwede mag-download o pwede mag-aro tapos igin share niya nga dahan an kanan page han kanan DepEd tambayan ada adto basta kanang kamaistrahan ato waray pag-iha mas madamo pa nga nito anak subscribers an iya inabot na yan nahin mga 5,000 plus. Kay damo Di na po. Asya nga ni kay damo naman ang mga hobya ang mga teacher nagpipinangaro naman dito. Mastering naman niya. Tagi akit MAPI 5 sugad dito. Tapos lang ani akon nag-aro ka iyang wala pa man na kitagi. Siyempre kada mo. Bangin siguro tiya bubuhaton nun diri katatagan pero himuon liwat niya content eventually upload niya. Asya talaga gin ko kaniya nga to gin papasa niya itong link nga dahit din hiton kadang comment box. Tapos siya ito. Oo, damo titak nakikita. Bongga talaga Dapat naman how to talaga, catchy talaga ito na. As in, talaga pag ihaan iya, damon kuan. Tapos damon pagut iya viewers yung nagla-live. Tapos mga taga-kuan. Mga taga iba-iba nga mga division, region. Pwede ha, mag-medyas lang ako. Sana all aircon. Waray la. Akani lilinamok na. Malakong batid kuryente kami di kiton. Ano nga di kapag Kita, nanamukon kay halaman tim tupad. Inural sa ko pa inti kang haubos. Mamayan, kanan grabe na kuryentehan past few months. Sobra. Anwaray laan ay sukot-sukot. Anwaray sukot-sukot. Meralco. Oo, nagduha ka bulan. Grabe. Feeling ko lahat naman. Doble, triple. 16K pa di, makatol. Grabe, duhala ko. Ato? Pero kay, kung liwat kasi, dako man liwat kasi ang paggamit ni Johan iyo aircon kung pag haros kada adlaw rin na parang Oo.
Parehas Unlike la, han, di han, ma- ay, unlike han kuan, han may niyo trabaho, nakaduman ka mo AU office, so parang ang kuan, aircon, Guti parang ay ang mga laan. light. Pero ura-ura na galiwat ito ng 16K. Baga na matin ka ng commercial Uskabulan. nga. Uskabulan ang sweldo. Baga mga minimum earners. kanan uwas pagod kabulan adto. Dali good. Wow, uskabulan times 5. Banging Iyay baliktad. ka. Banging baliktad. Kung gagod na wala kita kay kung kita na crisis kita kay wala man pangitahin ng kuan. Wala pa kakabiyahe tak sakyan. Okay ko ang May jeep. pakakagrab. Jeep. Ig-uli inat nga di, Asya, bisan sasakyan ito dadayo. ako na daw nga di. Nga, ko na daw nga. Road trip daw nga di. Road trip. Di dila agi ha, luyo. Ayaw dito hit highway Mas agi. mamara ni ada mag road trip nga ta kuan. Tawag kini Tagaytay. Kunti kang didi. Oo, mas mara na ka. At astig talaga ang tatagaytay. Ano, inayon talaga akdituhan fog. Pade mas astiga kuan, mas astiga Tanay. Bagyo. Aroy, Bagyo. Siguro hanggang pangarap na lang yan. Pag, Sa liwat kanto pa din una. kumbaga, Pero sige la, Pagkuan daw kita, pag trip kita. di man Mahuman. di man hi ako tingad do ha Bagyo. It Bagyo na matnakad di amo. Wala. Wala masukot ba't nga dapat eh. Di ka ko nung nakakabisita ka taira. Bibisitahon na lang ang didi. Lasay na. Pero grabe dito pa. Parang first time ko nakakita hin mall nga waray aircon. Pero matagam lagyat. Tapos Oo, crowded. kumbaga ado man siguro it pinakabaw. Okay. Labing Pasko. Maranas. Kuan dito 16 degrees. Grabe. Nagpo-pour 16 nga eh. Oh, pero naranasan dito 16 ngayon 18 degrees. Grabe. At ang matagom itinduro pero natit ka ng aircon. Ada uto eh. Sobra pa pa dito. 20 nga ni. Hinbaga mauran, kat-uran haat, nagja-jacket kita, mimidyas. Tapos pag nagawas dito, nakikita ko mata na naka-jacket. Diri daw it pwede try umahom nga na mga kadto. Aroy, dere, uday. Lasay. Ayaw gahiton. Magbabalon ka, hinda mo nga kuan. Bitit. Alaksan. Bingi. Ano pa yung bingi? Ano ha? Bingi. Ang parang ultra pass. Ultra Wala pass ikit mo lang makakita. anak may abtan. Ultra fast anak maara. Ano may mga... Other branded pa din. Kumbaga, sa aton ginre-referhan mga pharmacist, generic kumbaga. Generic la. Branded na ngayon Ultra Pass. Banganan siguro. Basta pamatyan. May pamat Sismore. Sismore maad to, di ba? Oh, Di may na- data mga kuan ito ang mga sodoy Siya nga, ni siya nga. Sismore ad to. Mga lotion nga magtapang ang baho. Tagduha ka adlaw din ako kukuha din dating panit. Kitbaw. Karantan ka nga ningan maghirog ka hadto. Kanan osmo kasi mana bis ka pa magpinarigo babo ang kating classmate or mating tupad. Ay, gilasay. Balik. May dakan Nelson din mga Di ako makatulog hit nga copyright. aroy Bis ka nga niya, barakat nga ako copyright. mga siguro. Pero kahit kabulan nga nagni-research nga tanan nga klasin ano. Pero makuri pag memoryahon kailangan dem store Basic mga la. oo mga basic pag-admin. Pero di na makita. Ano pa daw ito? Copyright. May amot ginkukan man latit iba.
Siguro siya nat ada nga pingan gin iiba iton gin butangan remix. Mm. Mga Other kaibigan than, para kasi tay dyan iba. pumapasok yung fair use. Pero yung yung iba, nalaom hit mga Creative Commons na content. May da kasi mga music na gin-re-upload, gin-remix na, tapos gin-re-upload. Tapos itiya Oo. license Creative Commons, parang ganun. So, asa na nila ganda download. Kung halimbawa, kailangan nirang kanta, i-filter nira YouTube kung ano nga music ang nirang bibiling. Tapos, filter ulit nira Creative Commons. May daman ito, that filter pag mag-search ka ng videos. Kasi iton makorip basta nag-upload ha. YouTube nga may ada kuan music. Puro kit mga kuro karanta. Sayaw-sayaw ka siya man iton. Copyright talaga nga sigurado. Kala ko nga dyan ni Grace. Ang butainan nga Grace nga waray naman in ulpot. Yung taga ng hagdan, waray ada pakakasaka. Wala di ako nananagaok na kalaw dikit ka manukan. Alas 2 na ba eh? Siya nga. Ano man kita, ma-end na kita. Oo. Wala. Siya mula. Ay, ako pagmamata ko pala. Sakto ato lang 4 hours. Sige, 58. pero para lang streamer. Pag 4 hours. Grabe. Next time. Matambok ka. Sige lang, pag set na lang ako kita next time. Dako Malidong ka na na. talaga as in. Yes. Parang ano pa daw ito? Sapat na sapat ang mga pagkain. Parang mga gutom. Natagduhan naman lang nga ni pagkakain ni. Tag-usan na lang nga ni Danay. Okay. At resultahin ni dire kini nga ta eskwelahan buwas ada. Kaya ano? May i-clip kay Jerome man. Pwede, online na lang, liwat. Dire kay mag-pre-printing. Printing ito, ano? Mga module nga ni. Eh, palit na lang yung kalugaran yung printer. Wes. May di ako na dito printer. Dire ko sa sakripisyo ta printer it ng mga module yung pagkarda mo. Imagine, grade 5 and grade 6 nga mapi akon man kinang kaptan. Equivalent to naman iton for subject and for components man, music, art, PE, and handheld. Tapos Mga times jargon, mo pa mga jargon. Tapos times mo pa iton kung pira ka copies. For example, nga tanan sigunta 30 copies nga tanan iton. Learning activity sheets and budget of work. Tapos module sigunta 30. Times pa nimuhin number of students. Sige daw. Kardamuan naman ito. Sigunta 150. 30 times 150. Oh. Patay. Tapos unresult ito ig times pa rin mohin 4 kay 4 subject man abihay. Yung pagkardamuan gado Answer pa, diginda mo mga times. kahit hagi. Ati ka korilan, ati ka da mga times. Para nag-tutor ha ka ng pagkuhan mat. Baa na pa kasi. Hagi. Ano, bukas na lang tayo ulit, Ayan, nag 4 hours na. Nakaturog na ito lang, hindi nga nagbabasa itong fair use guidelines. Oo, nagbabasa nga ako. Sana upaya mo tiya channel. Tuhay nga itim channel para kuan para bunggang-bungga. Bangin ak padadanhin kuan surat na. Diri pa ipika. Diri ka pat padadad ang diri ka pa man mamonetize. Maiha pa itong bisyan ako waray pa putit. Dire, sekreto na la para diri ka makaka-pride strike sugara. Pag mag-upload ka tawag yun
Parang I-credit. i-premium. It nga, diri mo anay ga-upload, parang isi-save mo lang muna. Di ba in-upload mo, nakasave lang muna, hindi mo na i-broadcast. Makikita mo doon, bago mo siya i-broadcast, makikita mo kung merong copyright claim. Doon pa lang mafi-fix mo na siya bago mo siya i-broadcast. Meron yun eh, option. Nakalimutan ko lang kung paano gawin. Saglit, try ko ulit. So pag nag-upload ka, basta meron tatlong option doon. Yung isa premiere, yung isa publish. Ano yung isa pa di? Oo, oo, Meron oo. meron doon. Mute ay ano? Wala Oo, meron. Nakita ko Waray yun akit na kanina. din. Waray Basta akit yung na isa din. premiere, yung isa publish, yung isa sinashare. Basta Ito isa pa sa mga ngayon, yun, ito pa ngayon. Speaking of premiere ngayon, paunan o ngayon ito yung nagkukuan. Nakikita ko din ang may nag-upload na itong mga videos na naka-premiere. premiere. Parang nagsiset ka lang ng nagsiset ka lang ng oras kung kailan siya magbo-broadcast. I see. Tapos Kumbaga, igin-record, kung kumbaga, oras na igin-record nag-broadcast mo laan na kumbaga, igin-record mo laan na hindi mo mga videos. O, kumbaga, nakasave. Tapos, okay. Kay, may ako kasi kinikita, nga mga kasi kuan kumbaga palike it ako ng premiere na ano dolat gigay kinuha ko naman ano dolat niya nakasave mo itong kumbaga waiting to broadcast. For example, ako nag-upload ako. Yan na. Isiset ko yan na magbo-broadcast. Magiging available to everyone. Mga 5 a.m. kanina. Nakasurat ito, premiere 5 a.m. Rinan, mumuan at mga kaayaman. Bay na todo hinuli bills. Nalagay hinuli. Kontra lagi hapit kaayaman, ano? Ba, apil. Siguro ito yung kinuhuna-huna ito kung nalabay. Nasa siguro kaayaman kung pinaka-anot na era, tawag ito? Ay kamatayan na sudoy. Siguro ito siguro understanding. Kasi parang lahat yan pupunta natin yan pagkaayaman. Share na lang pa din. Tapos kuan updated gadget. Kuan pa di tawag yun kasi ang ibang mga video nga to shaky. So mamaupay ko may gimbal nga gimbal. Oo ngayon may dagdag to. Gamitin gimbal para may gimbal. Kuan pinaka cellphone handle para diri bisan liya unti mo bisan asal ang sisaring ni kuan asal ang sisaring ni Lontoy diri igod yan nakikiwa mas pakalan serious diba pakaya pagpasmado asang malagi hapon makikiwa diri ito kay basta gimbal diri ito dollar it price ito tax tula depende man may Shopee depende Shopee sa Shopee naabot na ba kada delivery na sa adang Shopee Shopee yes lang. to do Uy, may Lazada. Meron na. Ano courier? Ambot mga nagpakamotor man iton. Tigang buwan? Tigang hatakloban. Takloban diwan siguro. GRS or JNT. Hagiwan may dalugod GRS. No, pailiwat it nga May daliwat mga content nga itiraging bubuhat. Pag may mga bagong gadgets, invention, iragin feature, parang tech channel. Di rin nira video, pero gin-edit nira. I mean, gin-compile nira liwat. Dag ko liwat ito kita. Iba nga rin yung pinangalat mga video. Sige lang, kay bisgadlat mga 1,000, okay na ito.
Kawaray la. Nagtitikad ako. Okay. Basta watch hour na lain nga ginihinabol. Ano daw lain eh. Ay, nag-replay ta. Mag-aga ang kulog. Igo ko anla ano pa daw ini. Di-delete la iton imo watch history. Talaga? Oo, kay para kay para makukuan niya kumbaga bag-o nga haw. Kay kumbaga pagkikinata-kitaan niya ada Tukit TV nagkikita eh. Hindi ko maaram kung nakapag-delete niya dito. ay taray sana all TV nga halapad. Usa ka dupa. More than Halagat halapad. yes man nakagimpakita at niya ay pagkikinoan. Picture tube pa, picture tube na ano. Yung pauran lang ano. Receiver. Dili imo kuan iton basta imo account, imo channel. Kuan ikadto laha ikadto hiton your my channel tapos kikitaan mo dito kuan delete history. Oo. I-click ang naka din left side niya may the history. Tapos kuan la. May nakatapos pag to right side may nasa dito nga watch history. I-delete la. Kay kumbaga pag binalik-balikon mo asa lagi hapon na channel name an imo kuanon, an imo gamiton, siguro diri na pasok iton kuan na, diri na pasok it watch hour kay tima naman kuan pag ginamita. It iba gin ko ang kunot ni Ragin, hindi delete iton watch history. Para panibago na naman. Kuan, ano pa rin nga? Siya yung naging bubuhat loro live nga kaikikan. Pero maupay man baga malahiyat nagwe-webinar, di ba? Webinar? Ano itong pati? Webinar. Ang seminar naging webinar. Nice naman. Nag-upgrade na also good. Oo, asya tiyan na bayit DepEd, naka-webinar na hiya diri na seminar. Kuan Zoom, via Zoom, mga sugat iton. Oo, via Zoom. Waray na nagkaabot. Next time i-invite ta hera. Bisa na la restore dito dating page pa di. Hirahin Bisa na lahin. Kuan la kasi ini nga StreamYard mga 5 mga 6 la ada ini hiya. Maximum hiton 6 nga tao din nga makakasakop. Pero okay na gud liwat. Application na to. Diri adto hiya hiton kuan, adto hiya hiton Teacher hiton YouTube. Oo. Nakaka-direct na gadliwat ako pag live ha YouTube. It kasula. Usala hiya diri makukuan. Diri para siniba nga. Pwede ka makakuan. Style. Oo. Mas maupay ini nga kuan StreamYard pang madamuan. Pero grabe talaga at color, itong talagang itumang ko talaga. Simula daman. Oh, Ako liwat pa di. Nabalik na tuman, di ba? Adto talaga nga pag bluro vlog ngadto hadam nakasando akadto nga pagkadto agi nanay ko kikitaon ko din ang braso nagbabakbak na ngayon yan na. Yay. Asya ngayon nga mahapdos. Ibig sabihin pa din nag-mutate ka na. Kumbaga ko halas nagluluno. Wait, nga nagluluno. Hagi. Ya ko ray na hinunong nakit nga pag pinabusag sino ko na ko color. Ada kay bisan namat diri di na magpinabusag kay busag da man lapabusag man talaga liwat tubig. Ba, pag siring. Kahit tubig di ukab. Ada mag-uukabod sa kamo dilan ka dikit-dikit patit balay. Bayan itsa na it kuan hiton magawas ng ngiyo ihit iyo neighborhood. Diri pa di ukab balit. Tapos water pump. Oo. Asya. Kanang kuan barangay.
Common. Hi. Ano kita? End na kita? Mga durog na Yeah. kita. Kaya ako pagmamata ko pa lang, titikang nga lang ako. Magla-live naman ako dito. Sige, pag live na lang, liwatin at mo. Aray. Sino, kung Lakbo makakonect ka, kung maka-live ka, liwat mo nga 100 plus na subscribers. Ayaw, ito. Sige lang, sunod It na lang. idea kasi ng channel. Channel hiya nga. Ano tawag ito? Parang kan daily dose, diri ni yung papakita tiya na wong tiya mga content. Diba collection of videos. Oo. Or bisla ano, basta ko ito ma-monetize lang hiya. Waray kasi pakakapag-focus yan at pag mala monetize. Busy to rin yung bibinuhat. Ako yan ang malaki ni kuan ka pag isiguro hini nga YouTube ang lockdown. Kasi didahan kuan han TikTok ako, di ba? Primero TikTok talaga kami, TikTok. Pika-pika bisan sorsag nga tasag karay TikTok. Bis kumain may da TikTok. Yan na iton akong TikTok, di na kamot makita nga nag-or upload pa nga that Facebook may da TikTok waray na. Ang TikTok, di ba? Di rin nga copyright, di ba? Pag sinasalin mo nga na YouTube. Copyright lagi hapon hiya. May da copyright. Pilang provision din niya platform. Oo. May da kasi ni nag-introduce sa ako nida nga naging friend ko ha TikTok nga kasi kinitahian ak subscribers nga 400 plus na nga daan. Tapos sinirahiya nga i-continue ko no ito, i-continue kasi ngadto ko na iton mga nagla-live iton binhina ha YouTube. Asya hiya adto nagtutduha akong kaumpaunan. Hasta adto nga nagdinamo nag 1,000 na adto na. Kung baga sige, padayon na lain kung maanon o. Masya mapiraw la pag binantayon nito mga subscribe pa nga magsusubscribe hain. Kung baga pa naman ito, kasi hinihinulat mo talaga, kiniinihap mo good. Kung baga talaga ko anla nga ma-meet mo ang requirement ng YouTube nga 1,000 subscribers. Okay na adto. Maparadaan ka na nga ni itong surat itong YouTube, bonggang-bongga na. Kumbaga, i-email ka na. Pinaka-maritso pa din i-email ha ni YouTube. Kuan AdSense pin. Na. AdSense pin good. Kinabukasan itong pwede ka na mag-withdraw. Ay, lasa, rasa ada. Tuwa dito. Sige, may da ako itong kanina nga nabasa o nag-upload niya nga kuan niya vlog niya adto nga na-receive niya adto nga kuan dito ha Vietnam kasi pero Pinay nakasawa hindi Vietnamic. Tapos na-receive na niya adto dito ha era postal min message siya dito era kuan na-receive niya adto nga. Oo, yes, naka-kuan niya sa papel man adto nga medyo halapad. AdSense. Yes. Asya na ngayon dito na makaka-receive na kuan mo Natch. Oo, pag Google AdSense na tag-email ay mo hit pin. Sureness na, sureball na itong pade. Kasi ano ito na verification na hit lugar, hit person niya magkukuha. So dito. Taray. Tapos may da pa ngayon pag ma-monetize ka ngayon tapos may da dollar sign iton imo kuan pas nagla-live kita ano. Didi hiton right side, didi hiton kuan right side may dahiton dollar sign tapos maupay ngayon iton kung damo iton magsusuper chat ta imo ito niya magpapalipad for 25 pesos 100 1,000 maupay ngayon iton hiya kay kun baga nga da iton ha imo tapos mas dako iton imo share kaysa iton YouTube for example kuan kumbaga 70-30 ada iton kumbaga 70% 7 it anot akon. Oo.
Mura pagkat hindi pa mak-monetize, ini naman. Okay. Oo na ko may dana. Ato kay itong makita nga may ad ang mga kuan, mga monetize na. I-search daw itong Alpha Family Channel. Sige daw. Alpha? Naka-live ada yan. Alpha. ELPA. Alpha Family Channel. Naka-live ada yan na. Oo. Kita Ang daw. program lang ko eh. Oo. May dadi itong right side, dadi itong pag-comment Wala, nga na-monetize na yun pa. Di kayo may dana niya, may dana niya. advertisement. May dana niya ads, oo. Oo. Asya na, monetize na nga. Asya tiyan naka-receive kanina ng MGN Sistering AdSense. Oo. Kita didat pag open mo ito nga iya kuan, ito nga iya live, kikitaon mo dida itong right side nga may dollar sign. Tapos Super i-click chat mo nga speaker. Oo, super chat. Mag super chat ka nga ni kasi na itong dida mahatag ka in 25 pesos, 50, 100 depende imo kung pira. Ito, Parang ano lang din, magpapalipan ka. parang sending stars laliwat itong mga mga streamer. Parehas Oo. na style. May da nga ni naghahatag ito yung mga abroad tag 5,000 ang kaswertihan may ka 5,000 imagine. Tapos Sana all. may daliwat di dahil yung mga nagla-live haros na tag 100 na nagsusuper chat ta ira. Imagine sigun tag 100 naman la iton kada usa. 100 dako ng 10,000 daw. Dako na hadto pala ang gabi kung baga kita mo na. Marisyo. Asya na nga ka-reshoot YouTube. Pero marisyo liwat at piraw marisyo liwat. Diba kasi ito, pag medyo successful na, like ito Hera Jamil, Kong TV, may danat na mga editor nga kinukuha. So, di rin natin nagpipiraw. Nagunang na lahat content. Ay, do anay. Kuan mo, gin-follow mo na Kong TV? Oo. Kinutiyan. Kasi dituhan akon gin-follow nga channel. Nakadto ako hadto na-join ako iya paangat program. Nag-visit adto nga Kong TV nga nakinudulad na Kong TV nga baga kuan man kalahi nga sayang-saya talaga hiya nga nag-visit adto dida iya channel. Nakinudulad hiya. Sayang-saya ba ini nga happy nga resyo gud kalahi nga gin-visit hiya adto nga Kong TV. Sikat kasi tiyahi ko Lincoln Velasquez. Asat asat pinaka haligi ng YouTube sa Pilipinas. Asya daw. Sige, mag-upload ako pa din video yan. Mag-upload kita. Ano nga video? Bisla anak mga tinatago ng mga video dito. Expose ko na. Ano mga college days? Waray ko man hadto. Waray pa di pa matuuson ko hadto. Asya nga ni nakakainis. Di pa usuan mag-upay nga mga camera. Upay nga ni nakakuha nakridanggalan sa urog an waray-waray. An nag-video hiton an kuan taga Asgad. Waray-waray. Watch menene. Saan to ba di? Lahasay. Uy, ano na kita? I-slip na kita? Sige. I-end ko na lang, Sige. Next time na lang ahaw. Alright. Kulin Igampo tayo na parang monetize na yun. Sige, tapos maagsub nga ni nga pag-live, kaya gadin. Pero, mapiraw mo. Mapiraw pa sa gabi, maupay nila kung adlaw. Tural lang itong pade. Eventually, masasanay ka din. Basta pinaghihirapan. Charot.
Ano ba yan? 10 years na ba kita nga sugad takuan? Tawag dito? Ang routine. Kuro, Okay, yap. may ako diri kini ara nga gamit ka tag alas 2. Ano? Ang last eh. Ini pag piniraw. Baga ma-retire. Baga ma-retire ada ang hiyo na pag-retire ada tak sinisiri nga mga nalusok. Yung mga term pa din ang miss ko doon, yung mga nalusok, Kasingkadul. mga singkabel, mga karawidlaan. Sa kapag doon, pwede ko na pinakahalaram ng mga heart pa dito, yung mga batinguran. Ay, lagi. Basta kulin buwas, kitaong kula kun bakante kit udto, magbakante nga ni kit udto, live kita. Alright. Magpapagame na kita o magpapagame. Kasi ito kami sulod ko. O sige la. Mag-isip na lang ako, Magpapagame just kita. mata ko. Sige. Good night. Sige. Good morning. Pag-aramid Good morning. ko lang. Ano no ni? Pag-aramid copyright guidelines. Oo nga eh. Ito nga, nababasa ko eh. Baka sumunan mag-quiz. kita nga di. May dudo may kumadi nga NBI lasay. Dire doon. Hagi. Sige. Good night. Ingat ka mo, ingat. Bye-bye.